na yun nagpakulong sa dalawang katulong, stupid, God, you the pa. That is murder, sir. As simple as that. Stop. Huwag kang ganun sa harap ko, ako. Kasi paing kita eh. Sige, sugoy, laban. Labanan ng katiwalian. Sige, sugoy, laban. Sige, kaibigan. Wantan sa radyo. Kapatid, araw po ngayon ng Webes, November 23, 2017. Welcome po sa isa na namang nagbabaga at maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. Kami po ang inyong mga certified kapatid. Ako po si Ninia Taduran at babati na po sa atin ang ating nag-iisang Mr. Action Man, ang astig pagdating sa public service at ang tunay na tagapagtanggol ng mga inaapi at ang hari ng public service na si Idol Raffy Tulfo. Idol, Diyos maray na apon kanimo, Idol. Ayan, sige lang muna. At eto po mga kapatid, pwede ba nating ipakita muna direct? Eto ha, mga kapatid, ang social media account po ni Idol Raffy Tulfo ay eto lang. Eto lang talaga. At eto lang talaga, wala nang iba. Yung kanyang YouTube, Facebook, at Instagram, eto po yan at Raffy Tulfo in Action. Yan po yan mga kapatid. Pag nakita nyo po yung picture na yan, yan po talaga. At saka yung website ay www.raffytulfoinaction.com. Okay, sige. Babati muna tayo, syempre. Mm-hmm, bati ka tulad muna, Idol. Tulad ng dati, yung ating mga minamahal na OFW, saman po kayong sulok ng mundo, kami po ay nagpupugay sa inyo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang madaling araw, depende kung ano yung time zone ninyo. Mabuhay kayo mga OFW, mahal na malamin po kayo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming programa at kami po ay palaging nakasuporta sa inyo. Okay, having said that, ngayon, ang pinakaabangan ng marami. Ayan, eto na yung kahapon na may teaser ka kahapon eh. Sabi mo abangan ngayon. So yes, na yun. Nirequest natin, papuntay na silang dalawa rito, si Mr. Alex Selga at saka si Jolly V. Selga at yung kanyang kapatid na si Mr. Gary Castillo. Ito may kinalaman doon sa resulta sa ginawang evaluation assessment ng psychologist. Ang tawag ng psychologist doon sa assessment evaluation ay debriefing. Debrief. Debriefing, okay. Yun yung ginawa. At dito siguro si Sir. Okay. Ay, this is mga kapatid sila pala. Naririnig ko yung debriefing na yan pag sa mga militar, di ba? Sundalo. Yes. Nasaan si Mr. Alex Selga? Right. So, paupin na. Nasaan si Mr. Alex Selga? Sir, nagsimba po dahil natatakot po siya sa mangyayari po. Pero on the way na po siya, sir. Ah, nagsimba. Okay. Eh, mas maganda siguro kung nandito kasi si Mr. Alex Selga. Akala ko ba nandito na? Para. Salamat po muna, ma'am, sa pagpunta, ma'am Jollibee at Sir Gary sa inyong dalawa. Meron na po kasing result yung psychologist. Opo. Nakausap ko po siya sa telepono. I made it a point na ako mismo magpag-usap sa kanya. Kasi nakausap na siya ng reporter. And then, tinanong ko siya kung pwede ko siya ma-interview ngayon. Sabi niya, ipinagbabawal daw sa kanila ang magpa-interview. However, gagawa siya ng report. Pero yung gagawin niyang report, kung ano yung sasabihin ko ngayon, na yun ay isasubmit niya doon sa MSWD kasi yung MSWD ang nag-refer sa bata doon sa kanya. Apo. Pero bago ang lahat, hindi pa dumating si Alex Selga, ito po'y tanong ng mga netizen. Apo. Na kung okay lang po, natatanungin ko rin po sa inyong dalawa. Ano po? Sige po. Kayo po ba'y tunay na magkapatid? Yes po. Apo. Apo. Kapatid sa nanay at tatay o half-brothers, sisters? Kapatid buo talaga? Buo po magkapatid. Buo talaga? Buo. By blood po talaga. Ayun. And one more thing. Tutal lang dito nilang kayo. Ito ay para masatisfy yung pong katanungan ng ilang netizen. Siguro po, namomonitor niyo po yung mga messages doon. Ano? Apo. Eh, pwede po kami siguro makahingi ng ID ninyo at birth certificate. Later on, maski wag na ho ngayon, to prove doon sa mga netizen na talagang kayo magkapatid. Yes po. Para walang duda. Kasi merong mga nagdududa, baka hindi kayo magkapatid. Apo. Baka yung
isa sa inyo ampon, yung mga ganun. So para ma-erase yan, na hey, magkapatid talaga sila. Ito yung ebidensya, ID na pinubay nila. Nasaan na si ano? But on the way. Okay. Sa telepono si Mr. Selga. Sige, sa telepono na lamang siya. Okay, kasi nagsimba. Alright, nagsimba siya. Sige, nakikinig na si Alex Selga. Ilagay mo na sa telepono. Mr. Selga, magandang hapon. Hello po. Hello. Okay, nakikinig po kayo. Ito po yung assessment po na ginawa ng psychologist. Ang psychologist po, Ma'am Jollibee at Sir Gary at Sir Alex, siya po ay si Siegfried Gamueda. Isa po siyang child psychologist. Dalubhasa po siya. Apo. Sa psychology ng De La Salle University. Sa Dasmariñas, Cavite. Yung taxi, nahanap yung bayad. Okay, sige. Sandali lang po, sir. So, nung makipag-usap po ako sa kanya, ito po yung sinabi niya sa akin. Idol. Hello, sir. Sandali lang, Sir Alex. Hello po, sir. Oh, makinig na lang po kayo, sir. Ang una kasing sistema na ginagawa niya is to debrief the child. Sabi niya. Para maghanap ng signs of trauma or stress. Ano po yung trauma or stress? Yung po yung tinitingnan niya bilang isang dalubhasa, kung bang merong ganong klaseng actuation, pag-uugali, yung bata na hindi normal. Anong reason po ng stress? In-explain sa akin eh. Bear with me, sa mga listeners and viewers natin. Ano yung ibig sabihin, stress or trauma? Ibig sabihin, meron siyang nakita na hindi niya gusto, na hindi kinais-nais, na ikinasasama ng loob niya, na ikinagalit niya. So yun po ang unang ginawa ng psychologist. Is there a sign of stress and trauma? Ang sagot po, yes. Ang tanong ko ngayon, ano po yung trauma na yun? Yung anak niyo raw po, ma'am, at Sir Alex, Ma'am Jollibee, meron pong kinikimkim na galit sa inyo. Yun yung trauma. At sa iyo rin po, tito niya, Sir Gary, apo, may kinikimkim na galit yung pong bata. Galit na galit po yung bata sa inyong dalawa. Andito na pala si Sir. Sige po, Sir, tuloy dito na. Dito na pala sa akin. Okay. So, Sir, ina-explain ko na habang nasa telepono ko kayo. Salamat po, andiyan ka lang pala. Ang naging resulta nung psychologist, nakitaan po ng signs of stress at trauma. Dahil hindi pa kinikinig kanina. Ano ibig sabihin po ng stress at trauma? Ibig sabihin, meron pong kinikimkim yung bata. Nangyari na hindi ka nais-nais, na hindi po nagustuhan ng bata, na ikinasama niya ng loob, na ikinagalit niya. May galit daw po yung anak ninyo kay Mrs. at dito kay dito. Now, ito ba'y magagamot? Magagamot po ito. Kaya nga ang sabi ng psychologist, tatlong session pa, kayang gamutin to para matanggal yung stress na yun. Dahil kapag hindi po, paglaki niya, maaring gagawin niya itong ganito mga bagay na nakita niya na hindi niya nagustuhan. So gagamutin po siya. Ngayon, ang problema ata ni Sir, wala siyang pambayad. Sir, sasagutin ko. Kasi sinabi ng psychologist, ang problema ata sa bata ay pamasahe at saka yung kung ano-ano pa mga kailangan. So sabi ko, psychologist, do what you have to do. Kung gaano man katagal yung gamutan niyan, huwag ko kayo magproblema. Kung kinakailangan pang iba pang para sa therapy yun. Therapy pa, na pahabain pa yan para gumaling, gagastusan ko. Natuwa naman yung psychologist. Now, doon sa salitang, okay, patnubay sa mga manonood, especially mga bata, wag muna, alis muna. Yung salitang salsal, saan ang galing yun? Ang sabi ng psychologist, hindi nang galing sa bata yung salitang salsal. Yung salitang salsal, yan ay ifinid sa kanya ng isang nakakatanda. Pero, yung salitang nagbastos na sila, yun ay galing sa bata. That's from him. Yun yung mga salita ng bata na ang bastos mo, nagbastos ka. So yung nagsalsal, from nagbastos, na-translate siya nagsalsal. Siguro, baka may pinuntan daw siya matanda na sinabi niya, kung sino man sinabi niya matanda, na nagbabastos mama ko at tito ko. Anong klaseng bababastos? Siguro, nag-gesture siya, tapos yung matanda nagsabi, salsal ang tawag yan, anak. Yun. So, meron talaga siyang nakitang hindi maganda. Now, it will help yung sa healing process niya po, lalo po kayo nanay.
pero hindi po ngayon. Na through the psychologist, pag-usapin kayo ng bata. Alang-alang sa kanyang kapakanan. Para maalis po yung galit niya. Sobra daw po ang galit ng anak. Tutusin po, gusto kong kausapin yung anak ko. In time na pag tumatawag po ako, pinapatayan po ako ng cellphone. Hindi niya po sa akin pinapakausap yung anak ko. Hindi po, ma'am. Ang sinasabi kasi ng psychologist, meron po siyang kinikimkim na galit sa inyo. Hindi dahil sa may nagsususul sa kanya na magalit sa inyo. Hindi po. Yung kimkim na galit, galit niya pong sarili yun na nakatanim po sa kanyang dibdib at sa kanyang isipan at sa inyo sa tito. Later on po, siguro sa right timing, pwede ho sa tulong po ng psychologist, ako hong gagawa ng paraan yan. Siguro, sir, papayag ka, sir Alex, na sa intervention ng psychologist, mag-usap kayo dahil ina ka pa rin naman eh. Pero sa ngayon, alisin po muna natin galit ng bata kasi hindi ho na makakatulong kung ngayon nyo pong kakausapin yung bata na nandun pa yung galit niya kinikimkim sa inyo. Alisin po muna natin yung galit na kinikimkim niya sa inyo through the psychologist. Pag naalis na po yung galit, then that's the time pwede na ho kayo mag-usap ng bata. Para naman dun sa healing process niya. Okay. So, nagkaintindihan na kayo. So, sir, kanina nung wala ka pa, tinatanong ko, kasi ito yung tanong ng mga netizen eh, magkapatid ba talaga sila? Tinanong ko, magkapatid naman daw talaga sila. Magkapatid sa buo. In fact, magpapakita raw sila ng mga ID, birth certificate, na magpaputunay talagang tunay sa magkapatid. Dahil may mga nagsasabi dun sa mga netizen na baka kayo po'y ampo na isa sa inyo or half brother, half sister. Yun. So, ano pa bang sinasabi nito? Sa ngayon po, yung bata ay normal. Yun po ang good news. Normal siya. Pero, meron po siyang mga abnormal na pagkikilos gawa po ng mga nakita niya na hindi maganda. Na yun po ang reason kung bakit may psychologist para burahin yun sa kanyang isipan. Yung abnormal na mga bagay-bagay na nakita niya. Okay? So I hope naliwanagan ko po kayo dyan. At least nagkaharapan kayo. Ano pong reaksyon niyo po, Sir Alex? Kayo na lang po ang bahala sa lahat ng ano man yung... Doon po sa gastusin, kung yun yung pinoproblema niyo. Ako na po, sasagutin ko na. Kasi meron pa... Yung tungkol naman po din po sa kaso nila at yung ginawa nila sa akin... Wala kaming ginawa sa iyo. Ikaw lang ano sa amin eh. Ikaw, ang totoo sa ikaw ang mas marami nagawa sa amin. Aminin niyo na dong. Aminin niyo na. Napakasinungaling mo. Ano aaminin? Wala kaming aaminin. Ikaw ang aminin niyo na. Ha? Adik ka. Adik ka? Ikaw ang adik. Ikaw? Ikaw ang adik. Ha? Adik ka? Ilang beses ka na pinigyan kung adik ako. Ha? Ikaw ang adik. Adik ka, di ba? Ikaw ang adik. Ha? Dayo lang ako sa lugar nyo. Anong ginawa nyo? Pinagtatabuyan nyo ako. Hindi ako taga dyan, di ba? Ano hindi pinagtatabuya? Kasi yung ginagawa mo, kabastusan na. Sir, sandali, sir. Sir, nagsalita kanina. Pagbigyan naman natin si Jollibee. Respetuhin naman po natin yung sasabihin ni Jollibee at saka ng kanyang kapatid. Sige, Ma'am Jollibee, anong gusto nyo sabihin kay Sir Alex? Hindi naman po siya papalisin ng bahay kung hindi po siya nananakit sa akin. Tapos yung mga... Kung galing kang trabaho, sir. Ako po kasi pagkagaling kong trabaho, ang ginagawa niya sa akin, bubungangaan niya ako kaysa pagbibintangan niya ako, kaysa ganito sa trabaho, may lalaki daw po ako doon, may foreigner daw po na kumakalantari sa akin. Okay. Lahat po ng bintang, pati po tricycle driver, binibintang niya na sa akin. Okay. Po sa ikaw naman, na. Sir. Nananakit pa siya noon. Tapos hindi ka pa patutulugin, nagbubulong-bulong pa siya sa'yo hanggang sa makatulog. Okay. So yan po yung binibigyan yung reaksyon doon po sa ibinalita ko sa inyo. So yan po yung reaksyon niyo. Ikaw naman, Sir Gary, ano pong reaksyon niyo doon po sa ibinigay ko sa inyong resulta galing sa psychologist? Hindi po yung totoo, sir. Okay. At saka yung mga pinagagawa sa bata, tinuturuan niyo po yan. Okay, AJ, kinuha niya po yan sa school, yung tatlong pamangkin ko po. Hindi po namin alam. Pero sir, kinuha niya po yung tatlong bata. Ito pong psychologist, isa pong dalubhasa ito. Po. Okay. Espesyalista po ito sa para pagtingin po sa mga kapakanan ng bata. Sa pagtingin po kung meron pong nangyaring trauma doon sa bata, na-explain ko na po. So, hindi ko po kayo kukontrahin kung yan po talaga nasa isip ninyo na hindi totoo yung sinabi ng psychologist. Pero a psychologist is a psychologist. Nag-aral po ito ng ilang taon. Nagpakadalubhasa po ito. Pagdating po sa napakagaling po kasi niyang gumawa ng kwento. Sino po gumagawa ng kwento? Yan, si Alex po. Napakasinungaling po talaga niya. Kung totoo, wala po naman talaga nakita yung anak ko. Pinagbibintangan niya lang po ako. Tapos ito po yung mga text niya sa akin. Okay. Pati nga po kayo, pinagbibintangan niya. Naman?
Sir, ma'am, huwag niyo po ako idamay muna. Yun nga, ilabas niyo na ako dyan. Kasi hindi, eh, po ako, hindi tsaka, akong issue dito, meron ma'am. Meron po kasi siyang mga text po noon sa trabaho. Yung sinasabi po na anak ko na August. Sabi ko, bakit bata po magsasalta po ng August? Anyway, yun po yung month na umalis po si Alex sa amin. Yun po yung August 23, hindi na po siya umuwi. Tapos nagtitext-text na po siya ng August 27. Sa trabaho po, natanggalin ako. Ito po yung mga text doon po sa ano. Opo, nasabi niyo sa amin yung una. Pero sir, Gary, ang tanong ko lang ano. Nung meron na kayong problema dito ni Alex at nasasabi na nga ni Alex yung kanyang mga pagsiselos sa kanyang misis at yung kanyang pagdududa po sa inyong dalawa, bakit patuloy pa rin ho kayong pupunta-punta doon sa bahay ng iyong kapatid? Ay, hindi po. Di ko po yun alam. Ngayon na lang po sinabi yan, itong nag-ano po siya. Sir Alex, wala ka bang mga sinasabi sa kanya na, oy, ako'y nagdududa sa inyong dalawa o sa misis mo? Tinapat ko na po yan sa sir. Ay sir, pwede binugbog ko po niya ako. Sadal, ma'am, siya naman po. Binugbog niya po ako, sir. Okay. Sino po nagbugbog? Yan po lalaki na yan. Hindi po ako lumaban, sir. Binugbog ko po yan. Okay. Nahuli ko po yan sa bahay po. Nagdodroga po yan. Nagdodroga? Oo, nagdodroga ka. Sir, wala akong katotohanan yan, sir. Sir, sandali lang, sir. Nilalayo yung topic. Ang topic ko dito, tungkol sa bata. Huwag naman tayo lumayo. Ano? Nililigaw mo. Sandali lang. Bakit kanya... So, sinabi mo sa kanya na yung... Oo, kinumpronta ko po. Tapos yung isa pong maling yung anak. Nagduda na po ako, sir, eh. O, yung anak mo, bantayan mo, ginanong ko po siya. Kasi pagka ano ko, siguro maaaring hindi akin o maaaring kanya. Ganun po yung ano ko sa kanya, eh. Yung anak mo, alagaan mo kasi yung... Yung anak ko po, yung bunso, ganun ang ginawa po, niya. Ginanong ko po sa harap niya kasi talagang matagal ko na ako talagang pinagdududahan yung ginagawa nila, eh. May kindatan po sila, tapos... Ah? Pag dumadating ako, sir. Nung kinumpranta mo, sinong kinumpranta mo? Si Mrs. o si... Ito pong lalaki na to. Okay. Kailan niyo po kinumpranta? Binugbog niya po ako pagkatapos nun. Paano pong pagkumpranta ang sinabi niyo? Sabi ko, ano ba talagang may relasyon ba talaga kayo ng kapatid mo? Wala pa. Umayos ka, ginanong ko siya. Paano sagot niya? Tapos, ano pong sabi niya? Wala ako. Yung bigla na lang tumayo, binagbubugbog niya na ako. Hindi ka lumaban? Hindi ako lumaban. Okay. Sir Gary, nung masabi sa iyo ni Alex yung gano'n na nga na siya ay nagdududa sa relasyon ninyong dalawang magkapatid. Wala po kami relasyon, sir. Sir, sir, sagutin niyo lang po yung tanong ko. Hindi niyo ininto yung pagpunta doon sa kapatid niyo para lamang matahimik na yung buhay niyo ng mag-asawa? Ba't patuloy pa rin ho kayo sa pagpupunta sa bahay nito mag-asawa? Wala naman ko po kung ginagawa sa kanila, sir. Sir, pupunta hindi, pa ako sir, kumakain lang po ako doon, sir. Kumakain ka lang? Po, kumakain lang po ako doon, sir. Tsaka nanonood lang po ako ng TV. Okay. Yun lang po ang ginagawa ko. Okay. Tsaka pagka lumalabas ako ng bahay, sir. Sir, sandali lang. Dumadating siya, tamang hinala na po siya. Kaya nga po. Pero, kasi kung ako, sir, means, ano, kung ako ang ugat ng pinag-aawayan na mag-asawa o ako'y pinagdududahan na ng isa sa mag-asawa, ako ang reason ng gulo. Hindi na ako pupunta ulit doon. Iiwas ka na. Iiwas na po ako. Pero ang nangyari, sir, tuloy-tuloy pa rin kayong pupunta sa bahay nila with the reason nga, sabi mo, gusto mo lang manood ng TV at gusto mo lang kumain. Tama? Apo. At wala ka namang ginagawang masama. Tama? Wala po. So ang sinasabi ko lang po, on a normal situation, I'm not saying you're abnormal, on a normal situation, yung isang tao, kapag siya ang pinag-uugatan ng problema sa isang pamamahay, lalayo po siya. Hindi na niya po gagatungan pa yung problema. In this case, naging problema ka na dito kay Alex at pinagsabihan ka na, kinumpranta ka na. Oo, para sa'yo, wala kang ginagawa. Pero dapat, nung sinabihan ka na ni Alex, pinagdududahan ka na, delikadesa purposes na lang po sana. A, hindi ka na pupunta. And then B, hindi ka na makikipag-communicate sa kanila. Diba? Ang ginawa mo, sir, tuloy-tuloy ka pa rin sa pagpupunta. With the reason, again, for the second time, gusto mo manood ng TV at gusto mong kumain. At wala kang ginagawa na masama. Tama? Apo. Sa palagay mo, sir, magandang rason ba huwa yun? Opo, totoo naman po mga paglasasabi namin. Siya lang po naman gumagawa ng kwento. Ba't ka kinakabahan sa mga salita mo? Totoo ang sinasabi mo? Hindi po. Okay. Pero kung halimbawa, sir, ibato ko sa sarili mo, ha? Kunyari po ako, okay, kunyari ikaw si Alex, okay. Pinagdududahan mo kami, kami niyan, yung kapatid mo. Kunyari kami yung kapatid mo, mag-asawa kami ng kapatid mo. Okay. Apo. Pinagdududahan mo ako. Okay?
ang gagawin ko po, para mawala na yung duda mo at masabi ko hindi totoo yung pagduda mo, hindi na ako pupunta sa bahay ninyo. Di ho ba? Yan ho ang normal na gagawin ng isang normal na tao. Again, I'm not saying na you're abnormal. Maari po, meron kang unique na karakter na sa ngayon po'y mahirap ma-spelling. Yun po ang gustong sabihin. Okay. Now, bakit mo siya binugbog, sir? Hindi po kasi, yung anak niya po, iniwan niya sa akin. Pinagbibintangan niya po na... Sir, sandali sir. Pinagbibintangan niya po na anak ko po yung anak niya. Sabi niya, o sa'yo to, hindi mo sa akin itong anak to eh, sa'yo to eh, sabi sa akin. Kaya binugbog mo? Opo, tapos eh, pupuntahan niya po si ate doon sa trabaho para saktan na naman niya po yun. Sinasaktan niya po si ate doon eh. Pag umuwi po ng alas 10 ng gabi. Ginakalagad niya po ako yan sa trabaho. Pag uwi, pag bago pumasok, ginagawa niya po, aabangan po niya ako doon. Tsaka po yung sinasabi na, ang bahay po kasi namin, iisa lang. So ang pintuan namin, kaya hindi po naman masasabi na pag hindi siya pupunta. Kasi po, nadadaanan lang po ang pintuan namin. Halimbawa, mag-ano siya ng motor niya. Ang parking po noon, harapan din po ng bahay namin kasi ito lang po yan eh. Pinto, pinto. Pero ma'am, nanggaling na mismo sa kanya, pupunta pa rin daw siya sa bahay pupunta ninyo. Po, kasi pero... po, manunood daw siya ng TV at kakain. Tapos sa kanyang bibigal niya. Hindi naman ma'am, po siya tumatagal. Sandali, ma'am, hindi galing sa akin yun. Sabi niya, kaya siya pupunta pa rin sa bahay ninyo sa kabila ng meron ng nangyayaring pagdududa dahil gusto lang daw niyang kumain sa inyo opo, at gusto lang daw niya, tama? Opo. At gusto lang niya manood ng TV. Inano ko rin po yung motor ko na pinapark ko sa tapat po ng bahay, ng pinto nila. Okay. Doon pero yung nauna na lang, tama na yung pangatlo dahil kumbaga, hindi na pwede natin, puno na. Pag gusto mo lang kasing kumain ng pagkain. Opo. At gusto mo lang kasing manood ng TV. Opo. Wala bang TV sa inyo? Meron po, sa taas. Kasi mainit po doon. Kaya din po ako bumababa. Sa bahay nila kasi malamig. Kaya... Hindi po, kasi... Pagka wala po kasing ano doon sa kusina namin, doon pa kami lahat nila mama. Okay, so, okay, so ngayon may TV ka sa bahay nyo, kaya lang nakikinood ka lang din sa kailan, ma'am. Okay, po. Okay, good. Tapos, kasi, wala bang pagkain doon sa bahay nyo, kaya nakikikain ka na lang? Hindi po. O masarap magluto si ma'am? Kaya galing po yung pagkain namin sa baba. Doon po ako kumain sa kabilang baka, bahay. Dinadala niya po yung pagkain doon sa bahay, tapos nanonood siya ng TV. So, luluto ka ng pagkain mo sa bahay mo, and then doon ka nakakain sa bahay ni Jollibee. Opo. Habang nanonood ng TV ni Jollibee. Kasi ano po lahat ng pamangkin ko. Doon ako kumakain. Okay. Nagdadala okay. siya ng pagkain. Ayun. Kumbaga parang pupunta ka sa sinihan, may dala kang popcorn. Mm-hmm. Parang ganun pala yun. Oh, Sir Alex, okay ba yung paliwanag niya? Hindi po. Basta ang sa akin lang ho, bata na lang ho, mag-usga sa kanila. Sir Alex, let me warn you. Nasabi pala ng psychologist to, na wag mo nang babanggitin sa bata. Kayo din ma'am at sir Sir Gary, wag niyo nang binabanggit sa bata yung pangyayari. Yung pong away ninyo na may kinalaman po doon sa nakita niya para mas mabilis yung healing process. Kung pwede lang. Kung po pwede nga lang po sir, ang custody ng mga bata mapunta sa akin eh. Paano mapupunta sa iyo? Wala ka namang hanap buhay. Sir, kaya pala tumatawag ka sa bahay. Okay, sir, ganito na. Sinutusan niya pa po yung anak ko para lang mabubuhay. Po padala po mabubuhay ng pera sa kanila. Yan, sir. Sir, doon po sa custody, sandali lang sir, patapos niyo ako naman. Sa tulong po ng psychologist at ng MSWD, yung result po ng kanilang ginawang assessment, honest opinion ko po ito, mananalo ka, Sir Alex. Kung gagamitin po mo, ikukorte niyo po ito, gagamitin niyo po yung result ng psychologist report at saka ng MSWD, mananalo ka. Yun lang. Ayoko nang dagdagan yun. Sana maintindihan yun, ibig ko sabihin. Kasi siyempre pagdating sa korte, ang pinakikinggan po yung mga dalubhasa, yung mga eksperto. Sana paano naman po ko kami na hindi naman po talaga totoo. Tapos talagang pinapalabas na kasi totoo siya kasi po, ginagawa niya talaga yung bata. Yung bata po. Tinuutusan niya po talaga. Nung time na tumawag po kami doon, tumawag po yung anak ko, narinig po ng anak kong babae na inuutusan niya ko anong sasabihin. Opo, inuutusan niya po, narinig ko po yun. Inuutusan niya. Tapos tumawag po yung anak ko, ito lang, last nakaraang araw lang, ang sabi, ma, anay sa lolo niya, nanghihingi po ng pambayad ng service dahil wala daw pong pambayad ng service. Ano masama ho doon kung humingi ng pera dahil walang pambayad sa service? Utos ng tatay dahil walang pera. Inutos po ng tatay. Eh di, kung tutusin po, kung isa lang po yung anak na sa kanya, dapat kaya niya na yun. Kalalaki niyang tao, hindi niya po kaya buhayin anak niya. Sa akin po, apat po ang bata na nasa akin. Ila po yung nag-aaral? Tatlo. May gata sa inyong pang dalawa. Sir, hindi niya pa po kaya yung buhayin. Opo.
Kaya naman po nangyayari sa akin itong ganito ngayon, sir, dahil lang din po sa kanila, sir. May trabaho po ako, sir. Ang trabaho ko lang. Ang trabaho ko po. Sa Ropus Restaurant. Anong trabaho niyo po sa dati? Maintenance po ako sa Ropus. Okay. Ngayon po, nung talagang hindi ko na ako talaga mati na masikmura yung nangyayari sa aming mag-asawa eh. Kaya ako, naisipan ko lumayo at hanapin ko yung magulang ko at humingi ako ng advice. Paano sa mo nga hanapin yung magulang mo? Nasa labaw yung magulang mo? Nagtagpuan ko yung pangalawang magulang ko. Sa ano, galing yung kapatid ko rin po. Natagpuan ko po dito sa Silang Cavite. Magulang ko yun. Nanay pa rin. Nanay ko pa rin yung kahit di ko kano-ano yun. Asawa pa rin tatay ko yun. Kaya po nung nangyari noon, natagpuan ko po yung magulang ko. Pangalawang magulang ko po kasi yun eh. Natagpuan ko po sila sa Silang Cavite. Yun po ang nilapitan ko. Tumingi ako ng tulong sa kanila. Katunayan no, itong bukol na ito, galing ko sa kanila ito eh. Galing sino? Kanino? Dito po, may mga sugat pa. Sino po yan may bukol na yan? Yan po alam mo, matagal na yan, bukol na yan. Yan bukol na po yan, lumaki na lang po yan. Kasi yan po, yan sa panahalap po namin, yan. Pati yung nanay niya kasama. Ay, napakagaling mo talaga gumagano ng kwento. Di ba, sabi mo, inampas yan ang kuya mo nang binata pa kayo. Napakasinungaling mo. Wala ko yan, sir. Bukol na yan, lumalaki na lang po ng husto yan. Lumalaki na po husto yan ang bukol niya. Napakasinungaling mo. Sakit na yan eh, alam mo kung totoo sa'yo, sis na yan eh. Tapos sabi mo, pinalo namin. Kami gumawa niya. Napakasinungaling mo. Galing mo gawa ng kwento. Madalas ako binubugbog nila. Pinapalaya sa bahay. Para magawa lang yung gusto nila. Wow, galing ha. Galing mo gumawa ng anyway, kwento. Isang ka. Pero nung una kanyang sinaktan, ba't di mo siya dinimanda? Sir? Ba't di mo siya dinimanda? Di ba, inamin naman niya na sinaktan ka niya. Kasi mahal ko po pamilya ko, kaya hindi ko po ginawa yun. Pinaglalaban ko sila. Kung totoo sa'yo na ako dapat nagre-reklamo, dahil alam mo, pinanakit ginawa mo sa akin. Ang point na yun, sir eh. Yung umasap ako ng trabaho na lang ang ginagawa ko para sa mga anak ko. Pinaglalaban ko, pupunta ako, bumabalik ako sa kanila para lang mabuo yung pamilya namin. Ayaw kong masira. Dumating po yung punto na hindi ko na ako talaga kinaya dahil... Kakadroga mo yan, kaya ibatakbo ng utak mo. Maari ba? Manahimik ka muna. Kung drug addict ako, hindi ako magkaganito sa'yo, Jollibee. Ho? Oh? Hmm. Kaya pala. Ang ano mo niyan, talaga sir? Talaga addict eh. Ha? Talaga? Oo. Balik tari mo. Hmm. Adik ka. Balik na rin mo. Diyos lang alam na nakakalam sa inyo. Alam ng taong doon. Ang nangyari. Talaga, inamin naman niya, sir, eh, na dati gumagamit siya. Diyos lang. Hanggang ngayon po, gusto ko po mag-request na mag-drug test siya. Diyos lang, nakakalam sa inyo. Kakarmahin niyo kayo, ano, pamilya. Ganito yan, sir. Pagtanong niyo kung ano yung ginawa nila sa akin, sa lugar nila. Ilang beses daw nila akong pinalayas, bumalik, layas, balik. Andyan lang ako sa paligid nila. Ibang tao nakikinabang. Nagtutumutulong okay. Sa akin. So, ma'am Jollibee, wala akong banta kaya mo siya pinapalayas siya. Dahil masama yung ugali niya? Pananakit niya po sa akin. Tapos yung ginagawa niya po sa akin sa trabaho, lahat na po ng pagpapahiya, ginawa niya na sa akin. Ito sir, pupunta lahat po ng pananakit niya. Ang punot dulo, sir. Magte-text na po kung ano-ano, pagbabanta. Ang lalaki na yan, ang dahilan. Kaya po ngayon, yung company po namin, lahat gumagawa na po ng namin proseso. Na, nasasaktan ko siya. O, inaamin ko, nasasaktan ko siya dahil nagkukumprontahan kami dahil sa kanyang lalaki na kapatid niya. Ay, naku, napakasunapakanyang lalaki. Okay, ito hindi lang naman yung kapatid ko pinagbibintangan mo eh. As usual, yung kapatid mo pa rin. Hindi lang po yung wala, kapatid ko. Bago lang yan, Jollibee. Ayan, lahat po nung nasa text, hindi lang po yung bago kapatid lang yan. Ko. Matagal na. Ito, pwede lang. Ako magsalita na, last na, then mag-news break tayo. May request lang sana ako sa iyo, Mr. Gary Castillo. Ito'y para sa bata. Wala nang kinalaman to kay Alex. I don't care about Alex. Walang pakialam sa taong ito, sa lalaking ito. Ang yes, pakialam kayo sa bata. Request lang to sa akin. I'm sure the psychologist will agree with me. Para mapabilis sa healing process ng bata, pwede ba lumayo muna kayong dalawa? Kasi pag nalaman ng bata na kayo nagsasama pa rin, palagi kayo nagkikita, matatagalan yung healing process. Makakarating at makakarating sa bata yan na nagkikita pa rin kayo, napupunta ka pa rin. Sandali, ma'am. Napupunta ka pa rin sa kwarto niya, may dala-dala kang pagkain, nanunod ka ng TV sa kanila. Pag nalaman ng bata yun, baka matatagalan yung healing process. Kung pwede lang sana, lumayo ka muna, Sir Gary. Can you do that? Pwede, bang, po. Pwede ba yun? Apo. Lumayo ka muna. Alaan sa bata. Apo. Huwag na dito kay Alex. Walang pakialam dito sa taong ito. Sa bata na lang. Huwag ka muna magpakita doon sa bahay ni Jollibee. Matitiis mo ba yun? Okay ba yun? Siya po ang dapat mong hindi malita, sir, hindi sir. Ikaw. Oh, sige po. Sa para sa bata to, parang hirap ka ata, parang hindi mo ata kaya. Kayanin mo sir. Ako na nakikiusap. Kayanin mo sir. Lumayo ka muna kay Jollibee. Kung gusto mo na makakainan, pumunta ka na sa barangay hall. Tawagan mo yung barangay. I-advise ko po, doon ka na sa barangay manood ng TV at doon ka kumain ng pagkain.
gamitin po yung barangay. Promise, hindi ako nagbibiro. Wag lang mo sa bahay muna ni Jollibee para mapabilis po yung healing process. Pwede ba, Jollibee? Apo. Okay. Okay. Pero sir, wala po ako pang kuha ng abogado. Gusto ko talagang pagparusahan nila yung pagbayaran nila yung ginawa nila sa amin. Eh. Abogado nyo po ay yung piskalya. Pag nagdemanda ho kayo, yung piskalya po ang maging abogado nyo. Tuturuan ko po kayo kung paano kayo makapag-abogado. Okay? Madali yan. Tawagan mo yung barangay. Hindi, maski na. Hindi na siguro ka na yung barangay. Kaya mo naman siguro, sir. Ano? Apo, kaya ko na po. Huwag mo na pumunta sa bahay. Okay. Sige, okay na. Sir Alex, salamat po sa pagpunta dito. Salamat. Sa time na binigay niyo sa amin. Ma'am Jollibee, salamat po sa time na binigay niyo sa amin at Sir Gary. Pero po yung sa bata po, yung kay AJ po, sino pong mag-ano sa bata? Dapat po kasi wala na po kay Alex eh. Hindi naman niya po kayang buhayin yung ma'am, bata. Ma'am, kung ako po personally, hindi ho dapat muna sa inyo. Kasi may galit yung bata sa inyo. Pagalingin po muna natin, ma'am, excuse me, please. Please, parang awa muna, patapusin niyo ako. Yung bata po, may galit po sa inyo. Kaya nga, di ba kanina sa umpisa parang sabi ko, pagalingin muna natin. Dapat ma-heal muna yung sama nyo ng loob sa inyo at saka sa tito. Pag nawala na yung sama ng loob, then pwede na siguro maglabanan kayo sa korte, ilaban mo na mapunta sa iyo. For now, alang-alang po sa bata. Wala akong pakialam kay Alex for the end time. Ang pakialam ko sa bata, naawa ko sa bata. So, hayaan mo natin gumaling siya. Sabi nung psychologist eh, gagaling naman daw yun. At least may pag-asa, yun ang importante. May pag-asa. Gagaling pa yun. Pero tuloy-tuloy dapat na intervention. Sir, kay ano pala, kay Crescenzo yung, po. Apo, yung sinasabi niya na nakarinig ko na inaaswang ako. Yun po sana gusto namin tawagan nyo. Apo, kay Crescenzo Kabog po. Sige yung sinasabi niya po. Pwede natin tawagan yun. Ito po. Yung po yung number niya po. Okay. Sige, mag-news break muna lang tayo para maano natin. So, thank you na lang kay Konsehal. Thank you na siguro kay Konsehal. Kasi ano naman eh, pumayag naman na si Mr. Pumayag Gary. Na kusa na siyang. Kusa muna siyang lumayo. Huwag siya muna pumunta sa bahay ni Jollibee. Ma'am Jollibee, salamat Ma'am Jollibee. Ha? At Sir Gary, salamat. At Sir Alex, news break muna tayo. Okay? Alright mga kapatid, samantala bahagi pong ito ay niyatid sa inyo ng Family Rubbing Alcohol, hindi lang pang pamilya, pang sports pa, may goreng ng Indomie siksik liglig at nag-uumapaw sa sarap. Number one sa puso ng mga OFW, available na po ito sa mga leading supermarkets nationwide. At ng Cellboy is our boy. At ng Prostamen Herbal Dietary Supplement for Men. At hanap mo ba ay honest at magalang na driver, malinis at bagong masasakyan, mag-grab ka na. Dito siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. Philippine Standard Time, alas 2:37 ng hapon, ng Organic Azai Berry ay tumutulong para lumakas ang ating katawan at maprotektahan ang immune system laban sa sakit. Organic Azai Berry, all-natural nutritious premium health drink from the Amazon rainforest of Brazil. Organic Azai Berry, it's not just a drink, it's a lifestyle. Available na po ito sa mga leading drugstores nationwide. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Davis Paints. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang tatak Davis. Tulad namin, iba't iba tayo ng laban sa buhay. Kaya di maiwasan ang stress at pagod. Pero may sikreto ako. Rubos Energy Capsule, kasabay ng tamang diet at exercise. Rubos Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Rubos Energy Capsule. Ang Rubos Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drugstores nationwide. Rubos Energy Capsule, ilabas ng lakas! Caffeine free ito! Mahalagang paalala, ang Rubos Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ikaw ba ay taxi driver, construction worker, o di kaya ay call center agent? Iba-ibang profesyon, iba-iba din ng laban sa buhay. Kaya hindi talaga maiiwasan ang stress at pagod. Kaya kailangan natin ng lakas. Ang sikreto dito, Robust Energy Capsule. Dahil ang stress, talo yan! Ang pagod, knockout sa atin yan! Ang Robust Energy Capsule ay may Ener Boost formula na mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 at B12 na kailangan ng katawan para tuloy
lang ang laban dahil doble ang kayod, doble din ang kailangan mong lakas. Labanan ang stress at pagod with Robust Energy Capsule. Buy one, take one promo. Tiwala tayong lahat dito dahil gawa ito ng ATC Healthcare, ang ating trusted life ally. Robust Energy Capsule. Ilabas ang lakas. Per DOH, FDA, CFRR permit number 1380, series of 2016. Radyo 5, 92.3, News FM, Balita, Aksyon, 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 News Update. Ang oras 2:38 ng hapon. Narito ang mga balitang hatid ng Radyo 5. VACC iahain na sa susunod na linggo ang impeachment complaint laban kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Umaaksyon si Zony Esguerra. Malakas at pulido ang impeachment complaint na kanilang iahain laban kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. So impeachment hearing kahapon sa Kamara. Nakita daw dito kung paano sinala ang mga aligasyon sa complaint kay Atty. Larry Gadon laban kay Chief Justice Mario Lourdes Sereno. Tiyak anyang ganito din ang kanilang daraanan sa Justice Committee, kaya isa ito sa kanilang pinaghahandaan. Sa susunod na linggo ay posible nang ihain ito sa Kamara. Ayon sa Attorney Ferdinand Topacio, dumadaan na lamang sa finishing touches ang copy ng kanilang complaint. Sumagi naman itong editalye. Pero una nang inihaya ni Attorney Manny Luna, abogado ng PACC, ang ilan sa basihan nito ay ang pagpapairal ni Morales ng selective justice at inordinate delay sa proseso ng mga reklamong niyahain sa Office of the Ombudsman na umano yung resulta sa pagkabasura ng kaso pagdating sa Sandigan Bayan. Naranasan na daw ang paghihigpit ng Justice Committee na mabasura ang kanilang reklamo na inihain laban kay dating COMELEC Commissioner Andres Bautista. Umaaksyon, Son Reyes Esguerra, Radyo 5, 92.3 News FM. Sa ibang balita, may kipagkita ngayong araw si Pangulong Duterte sa pamilya ng mga biktima sa Maguindanao Massacre. Ngayong araw, ang ikawalong anibersaryo ng massacre na naganap noong November 3 o 23, 2009. Wala sa schedule ng Pangulo na ipanadala sa media ang pakikipagkita nito sa pamilya ng mga biktima. Gayunman, kinumpirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque na may pulong ang Pangulo sa mga naulila. Hindi naman tinukoy ni Roque kung sa Malacanang gaganapin ang nasabing pulong. Philippine Standard Time, 2:40 na po ng hapon. At yan ang mga balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Lilian Bakiran, saan man kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon! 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 News Update! Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ATC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine free ito! Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tol, tayong mga Pinoy kilalang masisipag sa trabaho. Pero, paano mo magagawa ang trabaho mo kung kulang ka sa energy? Mag-Robust Energy Capsule na may Energy Boost formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare Corporation, subok ito! Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Bili na mga tol sa Mercury Drug Nationwide. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon ng kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang Family Rubbing Alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Hi, Mateo Grichelli here. Ang career ko, right combination of the things I love to do. Acting, running races, and singing. Just like my fuel. It has the right combination of what I need. Good performance and a smooth drive.
That's why I choose Petron XCS 95 Octane, formulated with Tri-Action Advantage to give better engine protection and complete combustion for optimum performance versus standard fuels. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Rafi Tulfo po, para sa mga kalalakihang edad 45 pataas, for prostate health, Prostamen! Ang Prostamen na may sangkap na saw palmetto, L-arginine at zinc. Kaya pare ko, bukod sa healthy diet at regular exercise, ugaling uminom ng 2 kapsula ng Prostamen bago matulog. Prostamen! The natural dietary supplement for prostate health. Mabibili sa lahat ng kilalang butika. Mahalagang paalala, ang Prostamen ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Buhok na frizzy, hindi saucy. Buhok na dry, hindi saucy. Buhok na walang buhay, hindi saucy. 1 minuto lang ang kailangan para posiglahin ang iyong crowning glory. Introducing Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Ilagay sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Wait for 1 minute. Rinse hair. Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Winner sa lambot. Available in all leading supermarkets, groceries, drugstores, and cosmetics counters nationwide. Distributed by Pagoda Philippines Incorporated. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! May bagong kasabihan ngayon na ang forma ng cellphone mo ay salamin ng iyong pagkatao. Kaya para wag matawag na badoy, dito ka na sa Cellboy. Pormang in ka sa cellphone accessories. Big time sa pangalan, pero sa presyong iyong makakayanan. Sa Cellboy, wantusawa ka sa pagpili ng mga modelo at iba't ibang klaseng disenyong cellphone accessories na gusto mo para palagi kang pormang in. Hindi lang yan. Pagdating sa serbisyo, garantisado para kang celebrity kapag ikaw ay kanilang kliyente. Saan ka pa? Siyempre, sa Cellboy, ang hari ng cellphone accessories. Cellboy is our boy. Sa Cellboy, PI ka. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali akong magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero, lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at dekalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Tulad namin, iba't iba tayo ng laban sa buhay. Kaya di maiwasan ang stress at pagod. Pero may sikreto ako. Rubus Energy Capsule, kasabay ng tamang diet at exercise. Rubus Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Rubus Energy Capsule. Ang Rubus Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drugstores nationwide. Rubus Energy Capsule, ilabas ng lakas! Caffeine free ito! Mahalagang paalala, ang Rubus Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ikaw ba ay taxi driver, construction worker, o di kaya ay call center agent? Iba-ibang profesyon, iba-iba din ng laban sa buhay. Kaya hindi talaga maiiwasan ng stress at pagod. Kaya kailangan natin ng lakas. Ang sikreto dito, Robus Energy Capsule. Dahil ang stress, talo yan! Ang pagod, knockout sa atin yan! Ang Robus Energy Capsule ay may Ener Boost formula na mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 at B12 na kailangan ng katawan para tuloy
lang ang laban. Dahil doble ang kayod, doble din ang kailangan mong lakas. Labanan ang stress at pagod with Robust Energy Capsule. Buy one, take one promo. Tiwala tayong lahat dito dahil gawa ito ng ATC Healthcare, ang ating trusted life ally. Robust Energy Capsule. Ilabas ang lakas. Per DOH, FDA, CFRR Permit Number 1380, Series of 2016. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo. Sa Radyo 5, 92.3. Alright, guys, tayo ng mga gifts nito ay atid sa inyo ng Cellboy. Cellboy is our boy. Pagoda Air Freshener, ang paboritong air freshener ng bayan. At ng Pagoda 1-Minute Keratin with Argan Oil. At hanggang ngayon, Idol, hindi pa rin ako makamove on. Okay. Kasi talaga inabangan. Inabangan ng netizens, inabangan ng taong bayan yung resulta nga na babanggitin mo ngayon from a psychologist. Okay. Now, kasi off-air, nag-uusap-usap kami. Siyempre, hati talaga. Based from yung, once kasing tawag nito na pagbintangan na na-addict at inamin naman ni Mr. Alex na addict siya, andun na yung stigma. Yes. Pero sabi niya dati yon. Now, ang pinag-uusapan kasi natin yung bata. Yung welfare ng bata. Ngayon, nagsalita na yung psychologist. And ito po mga kapatid, sa nag-undergo ng psychologist, psychiatrist, like yung mga nag-undergo ng annulment. Okay. Talagang dadaan ka doon, Idol, kasi you have to prove na wala kang ganito. Walang, diba? Wala kang problema sa pag-iisip. Kaya nga, dumadaan ka po sa isang dalubhasa. Meaning, confirmatory yan, yung evaluation nila, at pwede mo yan i-present as evidence sa court. At yan ay tinatanggap at pinaniniwalaan ng korte. Correct. Yun lang masasabi ko. At gusto ko rin klaruhin ano, doon sa mga nagdidebate ngayon dyan sa mga netizen sa live feed natin. Ang issue dito ay kung meron bang nakita ang bata o hindi. Hindi po issue kung adik ba o hindi ang tatay. Yung tatay umami na. Na dati siyang gumagamit. Gumagamit. Huwag ko tayo malihis sa issue ha. Para tulungan ko kayo na masento talaga ang inyong mga pag-uusapan hinggil sa problemang ito. Yung bata, whether siya ba'y may nakita o wala. Okay? Hindi yung whether siya ba'y sinabihan ng kasinungalingan o hindi. Mm-mm. Hindi yun eh. That's entirely two different aspects. Okay? Ulitin ko. Yung bata, ang issue rito, meron ba siyang nakita o wala? O meron bang nagsusul sa kanya o wala? Malayo yun. So napatunayan dun sa, based from dun sa result ni Doc, na walang nag-coach. May nakita talaga yung bata. At ano yung nakita, yun na yun. Kaya nga, hindi naman ang therapy. Hindi naman yung approach ng psychologist na ikaw ba'y kinocho? Hindi, hindi. Ang approach ng psychologist doon, meron bang signs of trauma and stress? Yes. Yun, oo. Meron. Based dun sa... Meron siyang nakita na hindi niya nagustuhan, na ikinagagalit niya ng husto. Meron siyang kinikimkim na galit doon sa nanay niya at doon kay lalaki, kay Gary. Oo, kay tito niya. Kaya hindi mo yun pwedeng sabihin yung result kasi SPG nga. Yes. Inedit mo na nga lang eh yung mga ibang hindi dapat pwedeng sabihin on air. Okay. Alright. Meron tayong bisita dito si Paula Marie Bianca Canal. Nanay po ito ng bata at gusto niya pong makuha yung kanyang anak mula sa mga biyana nito dahil sa ang kanyang asawa idol ay patay na naman. Ang anak niya po ay 5 years old at yung bata ay nasa biyana niya sa Calabanga, Camarines Sur. Ma'am Paula, magandang hapon. Magandang hapon po, Sir Happy. Alright. Ayaw po ibigay ng biyenan? Ano po, hindi po nila sa akin pinadala nung pinaalis po nila ako dun sa bahay. Pinalayas ka? Opo. In short? Opo. Okay. Eh bakit niya ako ginawa yun? Kasi wala na yung mister. Nagkaroon po kasi ng pagtatalo. Nagkaroon po kasi kami, sir, ng konfrontasyon po nung araw na yon. Tapos po, nung ang naging decision po nila, papalayasin po ako. Nung dadalhin ko na po yung bata, sabi po nila, ako lang po ang pwedeng umalis, hindi po yung bata. Tapos sabi ko ba't po... Ba't kayo pinaalis? Kasi po, sir, kami po nung asawa ko po, bago po mamatay, yung relasyon po talaga namin, sir, ano na po. Shaky na. Opo. Tapos nagkaroon na po kami ng kasunduan po sa PAO na, ano po, na nagkasundo na po kami na
kami po, hindi na po kami kasama sa isang bahay, pero po, yung pagiging magulang po namin, magiging magulang po kami, meron po para siyang araw na custody po para okay, sa bata. Sige po, naintindihan ko na po. Fair enough. Opo. Pwede yung malaman anong kinamatay ni Mr.? Na-aksidente po siya sa motor, sir. Okay. Ma'am Marites Canal, Bienan. Magandang hapon po, Ma'am Marites. Ma'am? Hello. Ma'am, si Rafi Tulfo po sa Radyo 5. Ma'am Marites, andito po si Paula Marie. At gusto niya na po Apo. Makuha yung kanyang anak kasi po wala naman po yung inyong anak. Yung si Jason, yung mauna po. So, kung susundin po natin ang batas, eh dapat po ang next of kin ang magkakaroon ng custody, karapatan sa bata. At ang next of kin ko ay yung nanay, biological mother. Ano po? So, kukunin na po namin yan sa tulong po ng MSWD at saka ng ating Women's and Children's Test PNP at barangay. Pupunta ko kami diyan para bawiin na po yung bata. Ano po, ma'am? Ano pong gusto niyo sabihin kay Miss Paula bago namin po bawiin yung bata? Ma'am? Pwede po bang bawiin yung bata eh. Ano naman po? Po siya para dapat na magulang. Ma'am, yung magsasabing whether karapat dapat siya magulang o hindi, hindi manggagaling po sa lola. Manggagaling po dapat yan sa korte or sa MSWD. MSWD paano or korte. Paano po yung ginawa niyang kaulang niyang anak kung ganun na lang po yun? Ma'am, unang mauna sa lahat, susundin po natin immediately after the death of your son kung ano po yung nakasaad sa batas, kung sino po may karapatan sa bata, which is the biological mother. Kung meron po kayong question dyan, pwede nyo pong iakyat yung inyong reklamo sa korte and then the korte will investigate with the help of the MSWD who will do an assessment and evaluation kung karapat-dapat ba ang bata eh mapunta sa iyo o mapunta sa kay nanay ng bata. Okay? For now, hanggat wala pa pong court case, then dapat po sa nanay yan. Tama, ma'am? Wala namang hanap buhay ang nanay na yan. Ano po buhay niya sa ako? Meron ka man trabaho? Sa ngayon po, sir, wala po. Kasi po, ako po talaga pong hands-on mother po. Okay, pero meron kang mga magulang na? Opo, andiyan po ang mama ko. Nasa mama po ako ngayon. Ah, okay, okay. May tindahan po ang nanay ko. Ako po ang katulong ng nanay ko sa tindahan. Ayun naman pala. Pwede. Meron po karihan ng nanay ko. Sobra pa sa pwede. Opo. Okay na po, Ma'am Marites. Meron palang nanay siya na tutulong sa pag-aalaga. Lola sa mother side. Ang kapal na ng mukha na yan, Anon. Ang kapal na mukha ng Bia. Oh, sige. Kung halip na humingita ng kapatawaran sa ginawa mo sa amin, ganyan pa ang ginagawa mo. Ako sana, Bia, ang dali kong pausap. Madali na ang sana mag-awi ang kanto. Kung hindi siya ganyang katigat ng ulo, ito ang pumatay sa anak ko. Duday, iintindihan ko po ang galit niyo po sa akin. Ang akin lang po talaga ngayon, gusto ko lang po muna ipaglaban ang karapatan ko po bilang ina po ng bata. Kung may problema po kayo sa akin na lang po yun. Sa ngayon po talaga, sundin na po muna natin ang batas. Mm-hmm. Dahil po kahit po na si Sarapi na po ang nagsabi na ngayon po talaga, sa bata pa po talaga sa nanay pa po talaga ang bata. Kung may problema po kayo sa akin na lang po yun. Ngayon po, hayaan niyo po akong maging mabuting ina po sa anak ko. Lahat ng ginawa namin, katanggol sa iyo, pangkukuk sa iyo, ganyan pa, ikinadanti mo. Okay. Nanunumbat na yung si Bienon. Bienan, may utang na loob ka ba sa kanila? Ano po, hindi naman po talaga sila naging masama sa akin. Akin lang po talaga, sir. Ngayon po, ang inaano ko lang po, yung anak ko po muna. Lalaki mo ang ginawa mo rin. Ma'am, naniningil ho kayo ng utang na loob. Bakit to? Ano bang ginawa niyo po sa kanya? Ano bang utang na loob sa kanya? Halos itakwil namin ang anak namin. Pagtatanggol namin sa kanya at ang akala namin, aping-api siya. Lahat ng ginawa niyang paninira sa anak namin, ginawa niya sa amin. Okay. Sige po. Tapos, ma'am. Halos patay namin ang aming anak. Halos aming itakwin ang pagtatanggol namin sa kanya. Okay. Siya pala yung walang hiya. Bakit doon yung nasabing walang hiya siya, ma'am? Ano yung mga kawalang hiya ang ginawa niya, ma'am? Napakarami. Tulad na? Buhay pa ang anak ko ng lalaki na siya. Inamin niya yan mismo. Okay. Tapos po, ma'am. Ang kapal ng mukha niya. Kung nagsabi baga siya, nandiruna siya ang lalaki, di sana pumayag na kami maghiwalay silang mag-asawa. Sana yung gusto
kasadiyan na lang ng bata ang pinag-usapan namin. Hindi, sinira-sira niya pa sa amin ang aming anak. Alam niyo ba kung gaano kasakit ng loob ng magulang na namatay ang aming anak na grabe ang hinanakit sa amin ng pagtatanggol namin dyan sa manugang namin yan? Mm-hmm. Okay. Ma'am Paula, na pakikinggan mo yung mga sinasabi. Pinakinggan niyo yung side niya. Pakinggan niyo yung side namin. Ma'am, pinapakinggan po namin. Siya ho'y walang utang na loob at kinampihan niyo po siya. Siya po palang may kasalanan. At siya ho'y nan lalaki, na pakinggan na ho yung side nyo. Napakagano kasakit. Kaya ang lumagay sa tayo namin. Opo. Alam ko po ma'am, yung inyo pong sakit na naramdaman. Malita talaga yung batang na pero pinagpasensyahan namin. Ang sabi namin doon sa aming anak, bigyan niya ng pagkakataon na magbabago yung kanyang asawang yan. Pero anong ginawa niya? Hmm. Okay. Sige po, ma'am. Okay na po yun? Miss Paula, napakinggan mo yung mga sumbat sa iyo. Napakawalang konsensya. Sa ngayon po, sir, naiintindihan ko po kasi sila kasi siyempre ina rin po ako, may anak po ako, kaya nga po ako nandito sa inyo ngayon, nahingi po ng tulong para po makuha ko po yung anak ko. Ang akin po ngayon, kung may sama po silang loob, naiintindihan ko po yun. Ang ngayon lang po talaga, sir, kaya po ako lumapit sa inyo para lang po makuha ang anak ko. Okay. Yun lang po. Sige, sige. Okay, okay na, tapos na ako kayo, ma'am, ma'am Marites, Miss Marites? Oo. Okay na po. Sige po, darating na lang po kami dyan para makunin na po yung bata. Ano po? Alright? Sige. Si P.U. Nancy Berbon, Women's and Children's Desk ng Camarines Sur, Calabanga. Magandang hapon po, P.U. Magandang hapon, sir. Ma'am, kasama po yung MSWD na gagawa po ng assessment and evaluation para sa kaparaan ng bata. Pupunta ho kami dyan para bawiin na po yung bata. Ano po? Opo. Sige, salamat po, P.U. Ha. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Nancy. Sige, magandang hapon po. Opo. Ms. Marites, salamat po sa time na binigay nyo sa amin. Ano po? Magandang hapon po, Ms. Marites. Ano po? Pupunta po dyan kami. Kukunin na po yung bata. Okay? I-schedule na po namin. Okay, ma'am? At least, ma'am, nasabi nyo na po lahat na sumbat nyo na po yung dapat nyo isumbat dito po sa... Ganun na lang? Opo, ganun na lang po talaga yun. Pasensya na po. Okay, ma'am? Sige po. Ganang hapon po. Okay na po yan, Miss Paula. Makukuha mo na yung anak mo. Salamat po. Magandang hapon po. Sarapin po, ma'am. Salamat po. Tata! Wonder! Okay. So, break muna tayo. Break muna tayo. Diyan lamang po kayo mga kapatid, ang bahagi pong ito ay niyatid sa inyo ng Prostamen, Prostamen Herbal Dietary Supplement for Men, CDO Carne Norte, Urex Herbal Dietary Supplement, ginhawang tulong sa gouty arthritis. At ng J&T Plasticware, ang paborito mong plastic, sumubaybay sa J&T Plasticware Facebook para po sa mga exciting contest promos at mga bagong produkto. Hanap mo ba ay anes at magalang na driver, malinis at bagong masasakyan? Mag-grab ka na, dito siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. Philippine Standard Time, alas 3:01 ng hapon. At ang oras na ito ay niyatid sa inyo ng Wensha Spa Center with Eat All You Can Buffet, shabu-shabu and drinks, at patuloy pa rin po na ipinapaalam ng Wensha Management sa kanila pong mga kliyente na ang liti mo lamang pong Wensha ay matatagpuan sa Wensha Pasay at Wensha Timog. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5 92.3 News FM. Na kasi may makukontak na tayo dahil mahirap kumontak sa kanila. Sige, Idol, ito yung sa baba ata kanina. Miss Irene Lorenzo, HR ng Hanjin. Magandang hapon po, Miss Lorenzo. Ma'am? Miss Lorenzo? Yes po, hello sir. Opo. Ma'am, yes, hello sir. Good afternoon po, madam. Ma'am, andito yes, po si Ariel Martinez, yung inyo pong crane yes, operator. Ma'am. Yes, ma'am. Sir, Rafi po. Lalaki po ako, ma'am. Ah, yun po, sir. Opo, sorry po. Okay. So, ma'am, siya po'y 1 year ago pa na putulan ng paa. Yes, sir. Pinangakuan po siya na bibigyan siya ng artificial feet. Yes, sir. Artificial yes, sir. Foot. Okay, kasi isang pa lang nasira na putol. Pero hanggang ngayon po, hindi pa rin siya nabibigyan ng artificial foot. Ay, ganito po, sir, na. Apo. Sir Rapi, explain ko po. Apo. Yun po kasing pagkakaputol po sa paa niya, kung makikita niyo po, hindi po siya yung usual. So, ibig sabihin po, yung kanyang artificial
output po eh, man, special order po siya kasi okay. Bota type. Okay. So yung aming pong quotation dumating po sa amin August 29, 2017. Mm-hmm. Galing po yan ng Manila. Kaya lang po kasi before kami maka-purchase, kailangan po namin ng tatlong quotation. Okay. Kumbaga po, di ba sir, syempre may price comparison. Okay. Sa amin naman po kung ano yung pinakamaganda, yun po yung binibili namin. Akala ko po kung ano yung pinakamura. Hindi po sir, hindi po. Bawal po kasi naming sabihin kung magkano, pero... rest assured po na talaga binibigyan po namin naman. Karapatan apa? Po, karapatan po nung gagamit nung artificial na paa na malaman kung magkano po yung paa na sinusunod niya. Magkano sir. Po? Apo, gusto niya malaman, ma'am. Apo, ganito po yun, sir. Hindi po namin sinasabi pagka wala pa. Hindi, pero magkano po yung unang quotation? Para malaman po nitong ano, nitong complainant kasi pumunta sa amin. Ano na lang po, sir. Ganito na lang po. Pakisabi na lang po sa kanya na pumunta na lang siya sa office namin para makita niya yung quotation. Okay, sige. Oo. Sige na po kayo, sir. Sige po. Kasi sige po. Naintindihan po natin. Sige, kung ganun po. Kailan mangyayari yun na magkaroon na po siya ng artificial na po? Ganito, sir. Ano po? Ako po kasi bilang ako po yung in charge sa kanila, nag-a-assist po sa kanila. Ma'am, pakidiretso na po. Kailan po, ma'am, sa palagay ninyo? Kasi one year ago na po. Isang taon na po siya nag-antay. Hindi naman po isang taon, sir. Kasi po, nag-request siya sa amin, June lang. Hindi, kailan po siya naputulan? Naputulan po siya ng paa, November. November yata po, 2016. Oo. Oh, eh, November 2017 na po ngayon. Eh, sir, kasi natapos naman po siya makakabalik po siya sa trabaho, May na eh. Okay. So, yung request po ng kanyang doktor, dumating sa amin, that time lang po. Okay. So, kailan po kaya siya, ma'am, mabibigyan ng paa? Ay, kasi sir, ganito. Sa akin po, sa case ko po, hindi ako pwedeng magbigay ng date or kung how many days. Pero yung pong papers niya, for approval na po siya. Opa. Excuse me, ma'am. Kausapin lang siya. Ma'am, makinig lang kayo. Attorney Severo Pastor Jr., Labor Department Manager, SBMA. Maganda nga po, Attorney Pastor. Attorney Pastor? Attorney Pastor? Thank you. Hello? Attorney Severo, magandang hapon. Ay, sir, wait lang po, ha? Okay. Sige, tatawagin si Attorney Severo. Ma'am Irene? Apo, sir. Alright. So, kailan po ulit? Hindi ko kayo sure. Can you tell us kung ito ba'y December, January, February, first quarter, second quarter, or third quarter of next year? Hindi naman po siguro matatapos. Hello? Okay, sandali po. Attorney Severo? Yes, sir. Si Rafi Tulfo po sa Radyo 5, Attorney. Magandang hapon po. Opo. Attorney, ang issue dito ngayon na gusto kong pag-usapan tungkol sa Hanjin, na palagi na lang po na may napuputulan ng kamay, paa, may namatay pa, sumasabog yung mga kagamitan dyan o building. Bakit ho it keeps on happening? Bakit ho wala nagagawa yung SBMA to stop this kind of things from happening? Kausap ko po kanina yung dating SBMA chairman, si Mr. Martin Dino. Marami po siya mga pinagsasabi, pero mas maganda po dahil wala na po siya sa SBMA ngayon. Kayo na lang po ang tatanungin ko. Isang halimbawa, sir, halimbawa, meron pong sumabog dyan po sa loob ng Hanjin na upupunta po yung bumbero sa labas para Maolonga po to help. Hinaharang po ng Hanjin. So para lumalabas Republic of Hanjin na po yung teritoryo dyan sa loob ng Subic, hindi na po Republic of the Philippines na may-ari? Hindi ho. Ganito ho. Hello. Yes, sir. So may nag-bounce yung pakisara dyan. Hello. Yes, sir. Sir, I am not shying away from the issue, okay? I am the SBMA Labor Department head. Yes, yes. Okay. But the one on top of public health and safety is Dr. Hakalne. But I will try to answer because I have some idea about your question. Okay. Opo. Diretso na po tayo, sir. Bakit pa ulit-ulit na lang po may mga napuputulan ng kamay, paa? Ang it is not a secret that shipbuilding, sir, is a job which is dangerous, okay, demeaning, yes, and dirty. That's what the Japanese call it. How the Japanese, so ibig sabihin, sir, dahil shipyard dyan, tolerated po yung may mga napuputulan ng paa at kamay, so, every now and then? Ganito po. Ang
Occupational Health and Safety Standards ng Hanjin po ay compliant sa findings ng Regional Office ng Department of Labor and Employment. Lahat ho ng mga nangyayari rito sa loob dyan sa may Hanjin ay may protocol na kailangan ito ay masabi at kaagad nag-i-issue naman ng cease and desist order ang... Okay, attorney, sorry attorney ha. Opo. Diretso yung tanong ulit. Okay, bakit ho palagi na lang? Palagi ha, because hindi ko na po mabilang kung ilan na po yung reklamo na tanggap namin na putulan ng paa at na putulan ng kamay. Opo. May namatay pa. Bakit palagi nangyayari po ito? Iyan nga ho eh. Kasi sir, hindi maganda yung ginamit nyo, mawalang galan sa attorney. Yung bang, is a dirty, demeaning, medyo masama yun. Dirty and demeaning job ang shipyard? That's what the Japanese said, I said, sir. The Japanese or the Korean? Kasi the Korean. No, Japanese. So bakit po natin ikukot yung Japanese? Ba't na natin ikukot yung sarili natin? Because dito naman sa Pilipinas. Para magkaroon lang ho ng idea po, na itong trabahong ito ay talagang dangerous. I know, sir. Ibig sabihin dahil dangerous na yan, sir, so ibig sabihin papabayaan lang natin na may mangyaring mga sakuna dahil dangerous nga yung trabaho niyan. Kaya nga po lahat yan ng mga hakbangin para ma-resolve yung problema ay ginagawa. Gaya, sa alas 7 ng umaga, bago ho sila ide-deploy, sila ay pinag-e-exercise. Bakit? Para magising sila. Marami hong mga namamatay na nahuhulog doon sa scaffolding dahil natutulog doon. Marami hong nahuhulog dahil nakakalimutan nilang ilagay yung safety belt po nila. Marami hong nahuhulog dahil merong nang nahulog dyan yung metal sheet yung tuktok tapos may plastic. Inapakan pati yung plastic. Yun, suot siya hanggang sa baba. Sir. Karamihan po sa natanggap namin ng reklamo, may kinalaman po sa napuputulan ng kamay at paa. Yung sa napuputulan ng kamay at paa, hindi po ako masyadong kasi... Well, dapat sir, maano mo yan, sir. Sir, ano dapat po? Maano mo yan dahil ikaw po ang labor head ng SBMA. Yes, ganun nga po, Mr. Tupo. That's part of your job, sir. No. To find out bakit may ano yung ano. There is an organizational setup po ng SBMA. Ang akin, general standards at saka labor relations. Kaya nga po, can we not put a stop to this from happening? Yung may napuputula po. Sir, marami na po, sir. Kung kakalkalin ko lang po, siguro it will take me some time, kaya ko po. Yeah, hindi ko I na know, po mabilang. I know, sir. Hindi ko na mabilang, sir. So, sa akin lamang, sir... Kung sana naging careful lang po tayo diyan sa SBMA, yung sa labor, lahat ng ahensya ng gobyerno magkaisa, no, para silipin about, po silipin, sir, po yung sistema nila, baka mali pong hindi yung magandang sistema diyan. Mr. Tulfo, this is an issue about occupational health and safety. Yan na ba nabibilang yung sinasabi ninyong naputulang kamay, na nasugatan, na tamaan ng welding rod, o kung ano-ano, that is within the realm of occupational health and safety. All the occupational health and safety nets dito po sa puerto ay talagang tinututukan, kasi alam po ninyo, kinakailangan talagang tinututukan dyan, kasi dyan sa Hanjin, sa lahat ng mga subcontractor po nila, eh talagang gusto na rin nilang mag-unyon. Oh, ba't di po pinapayagan? So, ang ibig sabihin po nun, kailangan na yung Hanjin ay magwardiya sa at isiayos ang lahat ng kanya para hindi makalusot na meron talagang maka-establish ng kanyang union doon. So, and that score alone. Para sa akin, sa tama lang siguro magkaroon ng union para... Eh, meron taga-depensa dito sa mga manggagawa. Sa ngayon kasi pag walang union, pwede magpawara-wara itong mga taga-Hanjin at pwedeng api-api yung mga empleyado at wala silang kakampi.
Di ba, sir? Ganito po. Sandali, sir. Bago tayo maubusan ng oras, attorney. We're running out of time. Opo, sir. Sir, ito na lang pong si Mr. Martinez na naputulan po ng paa 1 year ago pa po, sir. Pakitulungan na lang, sir, na mabigyan siya ng artificial foot. Okay, sir? Ilalapit namin ito sa inyo. Okay? Yun na lang po. Sir, we're running out of time. We've consumed 20 minutes already. Okay, sir? Pwede? Thank you, Mr. Tulpo. Salamat po, attorney. Opo. Salamat po. Miss Irene, ganun na lamang po. Pupunta po siya diyan, sasamahan po namin siya sa inyo para masiguro po, sir, ma'am, na mabibigyan na po siya ng paa. Ganun okay? Na lang po, sir. Ko na lang po sa inyo, commit ko po. Ang sabi po nung aming head, yung manager namin, hintayin niya within 30 days. Okay, within 30 days. Okay. So, pwede po kayong mag-return call sa akin to clarify after 30 days, sir, kung naibigay na namin. Okay, sige. Salamat po, Ms. Irene. Okay. Sige po. Thank you po. God bless po. Ganun lang po. Bye-bye. Punta sa kabilang booth. Newspeak na po muna tayo. Alright, at Philippine Standard Time, alas 3:14 ng hapon. Marami nang natulungan sa galing at bisa ng iBerry. Isa na dito si Emma Uy. Siyempre, gawain ng guro. Yung dati-dati, nagsasalamin ka talaga. Lalo na kung gagawa ka ng mga grades, ganyan. Ang iBerry. Protektado ka upang iwasan ang pagkakaroon ng katarata, pterygium, at astigmatism. Pero nung nag-take na talaga ako ng iBerry, sabi ko doon po nalaman talaga na, maganda pala talaga ito. Hindi na ako yung sabi mo na kailangan pag sulat ka, suot ka eyeglasses. Ngayon, hindi na. Kaya sabi ko, thank you talaga sa iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. For inquiries, dial 0920-585-8415. Bagot ka na ba sa traffic? Sa mataas na presyo ng gasolina, kapit lang mga kapatid. Kumapit ka sa Clean Fuel. Dito, garantisado mura na, malinis pa. Hindi lang ito auto LPG. May diesel at gasoline din. Premium 95 octane at Euro 4 ito. Kaya siguradong quality. At ang service, the best. Well-trained ang mga staff. May canteen, libreng tulugan at paliguan din. Kaya ikaw at ang auto mo, ipaalagang Clean Fuel muna. Open 24 hours. Clean Fuel. Quality fuel for less. Tulad namin, iba't iba tayo ng laban sa buhay. Kaya di maiwasan ang stress at pagod. Pero may sikreto ako. Rubus Energy Capsule, kasabay ng tamang diet at exercise. Rubus Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Rubus Energy Capsule. Ang Rubus Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Rubus Energy Capsule, ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Mahalagang paalala, ang Rubus Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Ikaw ba ay taxi driver, construction worker, o di kaya ay call center agent? Iba-ibang profesyon, iba-iba din ng laban sa buhay. Kaya hindi talaga maiiwasan ng stress at pagod. Kaya kailangan natin ng lakas. Ang sikreto dito, Robust Energy Capsule. Dahil ang stress, talo yan! Ang pagod, knockout sa atin yan! Ang Robust Energy Capsule ay may Ener Boost formula na mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 at B12 na kailangan ng katawan para tuloy lang ang laban. Dahil doble ang kayod, doble din ang kailangan mong lakas. Labanan ng stress at pagod with Robust Energy Capsule. Buy one, take one promo. Tiwala tayong lahat dito dahil gawa ito ng ATC Healthcare, ang ating trusted life ally. Robust Energy Capsule. Ilabas ang lakas per DOH, FDA, CFRR permit number 1380, series of 2016. Ang Aksyon News Update ay hatid sa inyo ng Davis Paints. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang tatak Davis. Radyo 5, 92.3, News FM, Balita, Aksyon, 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 News Update. Ang oras, alas 3:15 na ng hapon. Narito ang balitang hatid ng Radyo 5. Umaasa ang National Democratic Front of the Philippines o NDFP na magbabago pa ang isip ni Pangulong Duterte. Ito'y matapos na magdesisyon ang Pangulo na abandonahin na ang peace talks sa pagitan ng pamahalaan at CPP-NPA-NDF. Ayon kay NDFP Chief Peace Negotiator Fidel Agkawili, sana ay paraan lamang ng Pangulo na ilabas ang kanyang galit ng desisyon ng kanselahin na ng tuluyan ang usapang pangkapayapaan. Binigyang diin ni Agkawili na sa pamamagitan ng peace talks makakamit ang basic social at economic reforms sa bansa. Samantala, pumalag naman si Agkawili sa pagturing sa kanila bilang mga terorista ni Pangulong Duterte. Depensa ng grupo tanging sa militar at pulis lamang sila nakikipaglaban at hindi dinadamay ang mga sibilyan.
Philippine Standard Time, 3:16 na po ng hapon. At yan ang balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM, Lilian Bakiran, saan man kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News Update! Ang Aksyon News Update ay inihatid sa inyo ng Davis Paints. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang tatak Davis. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Davis Paints. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang tatak Davis. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report ay hatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Ang mga mata at tenga ng Radyo 5 nag-uulat upol sa daloy ng trafiko. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report. Ayon kay Taxi Squad member John L. De Guzman, tukod na ang sitwasyon mga motoristang bumabaybay sa bahagi ng Katipunan at Ateneo habang sa kahabaan ng Carlos P. Garcia ay may kaluwagan na kasama ang kabilang direksyon sa oras na ito. Maraming salamat sa Taxi Squad member na si John L. De Guzman para sa kanyang ulat trafiko ngayong hapon. Ang Taxi Squad Traffic Report sa Radyo 5, 92.3 News FM. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report ay inihatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang Family Rubbing Alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Ang Organic Acai Berry Premium Blend ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namang uri ng sakit. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Mga pre, sa pagmamaneho, mahirap kalaban ng pagod at antok, lalo na kung ito ang hanap buhay mo. Subukan mo itong sekreto ko. Mag-Robus Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang pasada kahit hanggang umaga. Wala itong caffeine, kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare International Corporation. Subok ko to. Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Hanapin sa lahat ng Mercury Drug nationwide. Ang oras, 3:20. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Naintindihan ko sa buhay, di maiwasan ng happy-happy. Inom dito, kain doon, lalo kung ang dahilan ay selebrasyon. At alam kong epekto sa kita dulot ng gout dahil sa sobrang pag-inom at pagkain ng mayaman sa purine. Itong purine na ito ang nagpapataas ng uric acid sa ating katawan. Masakit yan! Gouty arthritis ang tawag dyan. Sa isa lang ako nagtitiwala, Urex. Kasama ng tamang diet at regular exercise, nakatutulong ang Urex na may sangkap na bromelain at celery seed. Sa Urex, ramdam kong ginhawa. Para sa diretsyong trabaho at diretsyong selebrasyon, mag-Urex na! Take one capsule after meal. Mabibili sa lahat ng kilalang butika. Mahalagang paalala, ang Urex ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food Supplement for Men!
Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! May bagong kasabihan ngayon na ang forma ng cellphone mo ay salamin ng iyong pagkatao. Kaya para huwag matawag na badoy, dito ka na sa Cellboy. Pormang in ka sa cellphone accessories. Big time sa pangalan, pero sa presyong iyong makakayanan. Sa Cellboy, wantusawa ka sa pagpili ng mga modelo at iba't ibang klaseng disenyong cellphone accessories na gusto mo para palagi kang pormang in. Hindi lang yan. Pagdating sa serbisyo, garantisado para kang celebrity kapag ikaw ay kanilang kliyente. Saan ka pa? Siyempre, sa Cellboy, ang hari ng cellphone accessories. Cellboy is our boy. Sa Cellboy, PI ka. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali akong magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero, lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food Supplement for Men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Saklolo! Kailangan na pinturahan ng bahay ko! Gumamit ng Davis Mega Grill 500 Watt dahil maputi-maputi ang Mega Grill, maputi-maputi ang Mega Grill, maputi ang Mega Grill. Makatawan-makatawan ng Mega Grill, makatawan ng Mega Grill, makatawan ng Mega Grill. Hindi maamoy ang Mega Grill, hindi maamoy ang Mega Grill, hindi maamoy ang Mega Grill. Magaling-magaling ang Mega Grill, magaling-magaling ang Mega Grill. Basta pintura, hanapin ang takak Davis. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang takak Davis. Saklolo! Kailangan na pinturahan ng bahay ko! Gumamit ng Davis Mega Grill 500 Watt dahil maputi-maputi ang Mega Grill, maputi-maputi ang Mega Grill, maputi ang Mega Grill. Makatawan-makatawan ng Mega Grill, makatawan ng Mega Grill, makatawan ng Mega Grill. Hindi maamoy ang Mega Grill, hindi maamoy ang Mega Grill, hindi maamoy ang Mega Grill. Magaling-magaling ang Mega Grill, magaling-magaling ang Mega Grill, magaling-magaling ang Mega Grill. Basta pintura, hanapin ang takak Davis. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang takak Davis. Saklolo! Kailangan na pinturahan ng bahay ko! Gumamit ng Davis Mega Grill 500 Watt dahil maputi-maputi ang Mega Grill, maputi-maputi ang Mega Grill, maputi ang Mega Grill. Makatawan-makatawan ng Mega Grill, makatawan ng Mega Grill, makatawan ng Mega Grill. Hindi maamoy ang Mega Grill, hindi maamoy ang Mega Grill, hindi maamoy ang Mega Grill. Magaling-magaling ang Mega Grill, magaling-magaling ang Mega Grill, magaling-magaling ang Mega Grill. Basta pintura, hanapin ang takak Davis. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang takak Davis. Mga tol, naghahanap ba kayo ng dagdag kita? May nakausap akong driver ng Grab. Aba, okay palang kita sa pagmamaneho. Ito pa,
Siya ang bahala kung anong oras siya bibiyahe. Pwedeng full-time o part-time. Hawak mo talaga ang oras mo dito. Nakakatuwa din kasi, malinis at bago rin ang mga sasakyan sa Grab. Kaya sa mga nakikinig dyan ngayon, kung nagmamaneho kayo at naghahanap kayo ng dagdag kita, subukan nyo mag-Grab. Kaasenso mo ang Grab sa buhay! Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pare ko, sa trabaho, mahirap kalaban ng pagod, puyat, stress at antok. Lalo na kung buong araw kailangan gising at alerto ka sa paligid mo. Ugaling uminom ng Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12. Gising at alerto ka sa duty hanggang umaga. Wala itong caffeine, kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare International Corporation. Subok ko to! Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Hanapin sa lahat ng Mercury Drug nationwide. Hinahanap niyo ba'y bateryang matibay? Tunay na pang matagalan. Salubungin ang pagdating sa sasakyan mo ng 3K battery. I-start agad. Talagang maasahan. Iwas tirik, iwas multa, iwas hold up pa sa daan. Totoong kasangga sa araw-araw na hanap buhay. Kaya, mga pare ko, magpalit ka na ng kaibigan. 3K battery. Walang iwanan. Dare to compare. Anumang araw, Sabado nights na. Mag San Miguel Pilsa na. Sarap ng urig, sarap ng totoo. Siyempre, anumang araw, Sabado na. Sabado nights. Drink responsibly. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Mga tol, tayong mga Pinoy kilalang masisipag sa trabaho. Pero, paano mo magagawa ang trabaho mo kung kulang ka sa energy? Mag-Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare Corporation, subok ito! Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Bili na mga tol sa Mercury Drug nationwide. Tuloy ang sipag, sige lang ang sikap. Parang gin kapitan sa inuman, laging maasahan. Kayang-kaya, gin kapitan pa! Kayang-kaya, gin kapitan lang! Kayang-kaya mo, gin kapitan! Gin kapitan, kayang-kaya! Sipag at sikap kasama ang sarap at hagod ng gin kapitan. Kayang-kaya mo yan! Drink responsibly. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana't kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili.
ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Marami nang natulungan sa galing at bisa ng iBerry. Isa na dito si Emma Uy. Siyempre, gawain ng guro. Yung dati-dati, nagsasalamin ka talaga. Lalo na kung gagawa ka ng mga grades, ganyan. Ang iBerry. Protektado ka upang iwasan ang pagkakaroon ng katarata, pterygium, at astigmatism. Pero nung nag-take na talaga ako ng iBerry, sabi ko doon ko na lamang talaga na, maganda pala talaga ito. Hindi na ako yung sabi mo na kailangan pag sulat ka, susot ka eyeglasses. Ngayon, hindi na. Kaya sabi ko, thank you talaga sa iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. For inquiries, dial 0920-585-8415. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Davis Paints. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang Tatak Davis. Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center in Reliance, Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Davis Paints. Davis Paints, the number one paint exporter. Basta pintura, hanapin ang Tatak Davis. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo. Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted. Alright, at may mga babatiin muna po tayo. Happy birthday to Nanay Ruth Patawaran. And of course, happy birthday daw po dito sa avid viewer na si Oliver Ibarra, tatay siya ni Kulot. At magbe-birthday siya bukas, 42nd birthday, nawawala daw ang problema niya dahil kay Idol. Also, happy 75th birthday to Cheat Morales and happy birthday to Pamela Rabano, Tamayosa, Claire Angeline Carmona Corvera. And also, happy birthday to Jerry Banyados ng Mandawea, Taytay Rizal from Jason Serapion, and sa Thanks Families Canada and Chicago, and also sa Qatar Gift Bahala Teng. Magandang hapon. And also, happy golden wedding anniversary. Uy, si Mamita Felicity Mendoza Pineda, ang tropang wanted sa radyo, at ang kanyang husband na retired, Sergeant Rudy Pineda. Kaya lang nakikiramay din tayo kasi ang kanyang mother-in-law daw po ay ayumao kanina lang na umaga. So, our condolences po, Mamita Felicity Mendoza Pineda. Okay. At ulitin ko nga pala ulit, ito lang po ang social media account ni Idol sa YouTube, Facebook, at Instagram at Raffy Tulfo in Action, at ang website ay www.raffytulfoinaction.com. At may mga bisita tayo dito. Good news na ito. Ito na yung ano, yung mga naipakulong at napagkamalan na sila po ang pumatay dun sa anak ni Chairman. Ito yung mga nanay nila, Idol, yung pumunta noon. Pero ngayon, ito na yung mga nakulong. Kasi mismong suspect na nagsabing hindi sila kasama. Oo, may mga testigo na nagpatunay. Oo, kumbaga inabsuelto sila nung yung totoong suspect. Tama. Yung involved talaga sa crime. Magandang hapon po sa inyong tatlo. Magandang hapon po. Magandang Sir hapon po. Sir Larry, po. Sir Joey, Sir Dave. Ilang araw din po kayo nakulong? 1 month and 2 days po kaming nakulong dun. Shoot. Wrong prosecution. Buti na lang, sir, kayo po ay inabsuelto ng mismong suspect. Nagpapasalamat nga po kami sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakalabas agad-agad dun eh. Ayun. Si Chairman ata yung may kamag-anak. Anak ni Chairman yung... Oo, yung napatay, no? Hindi naman po napatay eh. Nasaksak lang po nung kasama daw namin. Yun. Okay, well, kami po ay nagagalak at wala na ho kayo sa kulungan. Opo. At kung ano pa hong pwede namin maitulong, andito lang po kami sa mga susunod na araw. Anytime ho, basta kayo. At kami rin po ay nagpapasalamat doon sa inyong mga parents na pumunta rito. Talagang kayo po ay ipinaglaban. Yun ang maganda. Inaangad lang po namin yung hustisya na pagkakakulong po namin nang wala po kaming kasalanan eh. Tas nung nagpatulpo po kami, sabi po nung pulis na si Loyola, may patulpo-tulpo pa daw po kami. Kung gusto daw po namin laban yung kaso namin, ilaban daw po namin. Hindi daw po siya natatakot matanggal sa pagkapulis niya. Yung mga sinasabi ko kasi ng mga pulis yung kuminsan, yabang na lang ho yan.
siguro defense mechanism dahil mapapahiya ho sila, eh, sila ho ay makasuhan, yung kanila pong integridad ay nakikwestiyon, siyempre magsasalita po sila para maiangat yung kanilang sarili. To save their skin. Save their skin. Mm-hmm. Wag ko kayo magpapaniwala kay Loyola. Kung totoo yung sinabi niya, eh, yun po yabang lang. Diba? Kung gusto niyo po magsampa ng kasong wrong prosecution labang kay SPO2, pwede ho natin gawin yun. Ewan ko lang po dito sa dalawa kong kasama. Pag-isipan niyo po muna. Hindi ko kayo ipipressure. Hindi ko kayo, kumbaga, ura-uradang pipressure na, uy, magsampa na kayo ng kaso labang kay SPO2. Kung sakali ho, sir, na dumating yung pagkakataon na gusto niyong balikan itong si SPO2 dahil mali po yung ginawa niyang pag-iimbestiga na napahamak kayo, nakulong kayo na isang buwan, then andito lang po kami. Pag-usap-usapan nyo muna ang tatlo. Kung ready na ho kayo. Nung hinuli po kami, sir, hindi naman po pulis ang nakahuli po sa amin eh. Sino po? Barangay Tanod lang po, tapos si Kapitan. Kasi dumapa po kami nung paglabas po namin ng kanto, wala pong Barangay Tanod. Parang may ano po, tapos lumabas po si Kapitan, nakamotor. Tinutukan po kami ng baril, pinadadapa kami, dumapa po kami, sobrang takot namin sa baril. Tapos hindi po Si Chairman nanutok. Opo. Nako. Sige. Ganito hong gagawin natin. Yung pong pagkakakulong ninyo, hindi po makatarungan yon. Opo. At yung pag-absuelto po sa inyo ng mismong suspect, nagpapakita lang na kayo po inosente na hindi po dapat kayo nakulong. So, yung pagkakakulong nyo po ay hindi makatarungan. Ano po? Opo. Given yan. Now, pwede ho kayong kumuha ng hustisya para doon sa maling pagkakakulong sa inyo. Yung kamalian na sinapit ninyo dahil kagagawan ng mga taong naging padalos-dalos. Diyan po kami pwedeng tumulong, okay? Okay po. Sige. Pag-usap-usapan nyo po muna kasama ng mga magulang ninyo. Ang ayaw ko lang po kasi mangyari. Ay, wala po yung mga magulang po namin. O, maski kayo lang po. Kasi hindi naman kayo minor, ano? Opo. Ang ayaw ko lang kasi, bandang huli, baka mamaya kakausapin kayo ni Chairman, kausapin kayo ni SPO2, makipag-areglo sa inyo, masasayang lang po yung effort namin. Pag ready-ready na po talaga kayo na magsampa ng kaso laban sa kanila, then, saka tayo action. Sir Rapi, okay? Kung yung ginastos po ng mga magulang namin na pambayad dun sa, yung 40,000 po na binayad po sa kanila. Kanino po? Kay, dun po sa anak ni Kapitan. Para lang po makalaya. Para lang po makalaya kami. Kasi po, ang sabi po sa magulang namin, aregluhin na lang daw po namin eh. Wala naman po kami kasalanan. Kanino po kayo nagbayad? Doon po kay Kapitan daw po mismo. Eh, tawagan natin si Kapitan. Ba't po kayo nagbayad ng 40,000? Para daw po makalabas kami ng assize po. Atres pa lang po, iningyan na po magulang namin ng pera. Kanino nyo po inabot yung 40,000? Kay Kapitan daw po inabot ng magulang namin yung pera. Uy, anong pagkasabi ni Kapitan sa peres nyo? Di, may ano po, may pirmahan po sila eh. Ano po nakalagay sa pirmahan? Na pag nakapagbigay na po kami ng 40,000 yung mga magulang namin, makakalabas na daw po kami ng assize. Okay. Eh, inabot po kami ng 17. De, kasi sa ngayon, sir, yung mga sinasabi nyo, sabi-sabi pa lang yan. Nasaan po yung pirmahan? Saan po yung andiyan mga po dokumento? Yung, yung papel, pwede ba makita? Opo. Eh, kung tama yung mga sinasabi ninyo, atres pa lang po, nagbigay na po kami ng... Abay, may kaso dito sa chairman. 40. Tapos, umabot ilang beses ko yung nakapagbigay? Isang beses lang po. Kasi binuuna po yung 40,000. Para saan daw po yung 40,000? Para daw po doon sa may... Ano? Hindi sa areglo yun. Doon sa may hospital po. Hospital bill? Opo. Okay. Parang hihingi po sila ng tulong sa magulang namin kahit wala naman po kaming kasalanan sa kanila. Chairman Raymundo... Villadiego, magandang hapon po, Chairman. Magandang hapon po, Sir Rapi. Opo. Chairman, nandito na po yung tatlong mga bata, ano po, yung nakulong na isang buwan. Ang sinasabi nila ngayon, Chairman, kaya po kami napakahit sa inyo, kaya rin po sila napakawalan ay sapagkat nakipagkondisyonis daw po kayo sa kanila na sila ay hindi nyo nakakasuhan kung magbibigay sila ng 40,000 pesos? Yung po ay nagpaliwalag po naman kami na yung ginastos sa ospital, at saka yung, siyempre, yung anak ko po ay almost 2 weeks na hindi nakapagtrabaho. Pero, Chairman, bakit sila ang gagastos sa ospital ng inyong anak na wala naman silang kinalaman doon sa pagkakasaksak sa inyong anak? Hindi nga po, nakipag-compromise po kami na ilalabas na po yung anak kung hindi na po kakasuhan. Kaya yung po ang aming therapy. Opo, naiintindihan ko po, Chairman. Chairman, naiintindihan ko po. Kahit na po, halimbawa, itinuloy niyo po yung kaso, the fact na yung pong mismong suspect, ina-absuelto sila, matatalo din po kayo.
Yun lang, matatagal po yung magkakaroon nga po ng konting abala sa part nila. Pero Chairman, hindi ho makatarungan to na pinagbayad niyo po ito sila nang wala naman sila kasalanan. Baka, Chairman, pwede yung pakibalik nila yung pera nila. Eh, Sir Rafi, yung manuwi ko sa loob po nila. Sabi po naman yung nag-usap po na meron po kaming compromise letter. Opo, yun po naman ang aming inanot. Yun naman yung talagang inayos po naman namin doon sa fiscal. At nung pag-aharap po namin yung arraignment, eh talagang ipinalabas po namin yung tao. Inaaring ba kayo sa fiscal? Inaaring po kayo? Sa fiscal na ano kayo? Yung hearing laya po kami. Hearing laya? Opo. Ano pong sabi ng fiscal? Dinismiss lang po kami. Dinismiss po kami. Okay. Kasi nga, yung suspect mismo nagsabi na walang kasalanan. Opo. Okay. Chairman, naiintindihan ko po yung inyong sitwasyon. Pero Chairman, ang gusto ko po mangyari dito, Chairman, wala ho silang kasalanan, sir. Pakibalik lang po yung pera. Sir Rafi, ganito po yun. Sir Chairman, sorry Chairman. Chairman, naiintindihan ko kayo. Tatay ho kayo, tatay din po ako. Kung nangyari po sa akin, sa anak ko yun, magagalaiti po ako. Gagawin kong anong narapat para makuha ang hustisya anak ko. Pero Chairman, hindi ko po habulin, tutugisin, peperahan yung taong walang kinalaman sa pagka perwisyo sa anak ko. So in this case, wala ho silang kinalaman, Chairman. So kahit na sabihin po natin, kusang loob silang bigay. Ngayon, Chairman, na alam na natin katotohanan na walang silang kinalaman, please lang, Chairman, pakibalik lang po yung pera. Kasi Chairman, delikadesa na lamang po. Alam mo naman, deep in your heart, na hindi naman talaga sila ang may kagagawan. So Chairman, wag na natin sila singilin. Kung sila po yung nagsabing kusang loob, siguro Chairman, kaya po sila napilitan magbigay para mapakawalan na sila. Yun lang po yun eh. Kaya nga po sabi ko nga, Sir Rafi, naroon naman kaibigan nila yung naiiwang suspect at saka yung atlad. Mga magkakaibigan po yan. Ay sana po naman, inano nila yung kung sino talaga ang totoo. Chairman, kung sabihin na natin kaibigan nila yung suspect, hindi sana Chairman, yung pong suspect at kamag-anak ni suspect, ang dapat hingin natin ng pera, huwag po itong mga inosente. Yun lang po sa akin. Sige po, pag-uusapan po na kami yung Sir Rafi yan. Okay. Bilang pag-ano po sa inyo, sa kanila. Yan naman nui talagang... Hindi naman talaga namin nahapit sila. Sige. Sige, Chairman. Pag-usapan niyo po para may balik yung pera. Salamat po, Chairman, ha? Sige po, Sir Rafi. At hindi ayusin po natin kung ano man yung po yung ano. Dahil sila po naman, matao naman naming kinausap. At sila naman din nakipag-compromise. Kasi, Chairman, kahit na sino siguro, yung pagsasabihin na pakakawalan ka namin kung magbibigay ka ng pera, kahit na walang kasalanan para mapakawalan, sino ba naman yung gusto makulong sa loob ng piitan na mabaho na first time nila makulong at diba, yung makagiwang-giwang ng buhay nila. Ito nga po nangyari sa balat namin doon, sir. Nagkasakit-sakit pa po kami. Siguro, Chairman, kahit na siguro ikaw, diba, kahit na walang kasalanan, papayag ka na magbigay ng pera para mawala ng perwisyo sa'yo, di ho ba? Chairman, sige po, asahan po namin yung sabi nyo, ibabalik yung pera. Sir Rafi, pag-uusapan po namin pati nung sa station po kung ano po maganda. Ako po ay laging visible at nasa gitna. Kaya anibin po natin kung ano po talaga yung talagang dapat. Ano po? Apa, yung nararapat po, mabibigay yung pera. At saka pagsabihan nyo po itong CSPU to Loyola, Chairman, kanina pa namin tinatawagan. Kayo idol ko. Kailangan natin talaga yung proseso. Ano po? Salamat po, Chairman, ha. Sige. Sir, meron pa mga nag-aantay na mahabang pila. Opo. Paalisin ko na muna kayo, sir. Usap ulit tayo. Pasukin mo na yung marami. Sobrang daming tao. Ngayon na, wala nang commercial. Pasok na agad yung marami. Ngayon na, now. 28 silang lahat na andito. Si Salvador Busito at Edmond Separo. At ang reklamo nila, Idol, ay makuha yung kanilang sweldo at benepisyo kasi ang last ata nilang sweldo ay October pa. Tama. Sige po. Sino pa yung spokesperson? Si Salvador Busito at saka si Edmond Separo. Sige, pakikwento kay Idol. Okay, sige. Papasukin na natin si Mr. Ariel Ansado ang inireklamo maari ng Tractor Hub Logistics Corporation ang kanilang gustong ilapit sa atin makuha ang sahod at benepisyo na atrasado na isang buwan. Magandang hapon po, Miss Hazel Bukas. Ma'am Hazel? Hello, sir. Yes. Ma'am. Si Salvador. Ano po? Alam nyo, hindi nyo, Salvador ba ito? Ma'am, si Rafi Tulfo po ito, ma'am. Ay, sorry. Sir Rafi, good afternoon. Good afternoon sir din po. Sir, pasensya na sir, nakakahiya din sa inyo.
Although, alam mo sir, masasabi na ako talaga sa iyo, hindi na ho namin naman pinabayaan yung aming mga empleyado. Okay. Talaga lang, financially distressed po talaga ang company ngayon dahil okay, hindi po talaga kami nakakakolekta. Pero po, ako mismo sa HR, inaayos po namin unti-unti na makakolekta lang kami substantial. Sir, talagang nag-aano kami na mabayaran ng aming mga ano. Kahit ako talagang grabe, puk-puk talaga ako sa management. Kaya okay, kahapon nag-meeting na kami, okay, nag-crisis sa management meeting kami, kung ano na yung magiging ano namin, okay, kung ano yung magiging move namin. Kasi na kahit nag-cut na kami ng mga trip, hanggang wala kami makulekta bukas or until end of this week, talagang totally mag-stop operation kami. Kasi okay, shared the school, honestly, we have 40 million uncollected. Hindi namin talagang lumobo na hindi namin okay, nasusunod. Sige, sige ma'am. So meron kayo 40 million receivables na opo, sir, kailan pong makulit. Okay, so ang tanong ko ma'am, sige, naintindihan po natin yan, pero paano naman po itong mga empleyado rito? Paano sila kakain? Paano okay, po yung mga utang nila? Sir, ganito po. Actually, yan sila. Kung bukas, weekly talagang nagpapakash advance muna kami para pampatawid. Pampatawid dahil na kahit na ang admin namin, sir, hindi na ako mahihiyang aminin sa'yo. Admin namin, sir, tatlong... Ito, ma'am, sir, ma'am, excuse me, ma'am, Mr. Ariel Ansado, president. Opo, yung presidente. Opo. Mr. Ansado, sir. Yes, sir. Sir, andito po yung napakarami yung empleyado. Nagugutom yes, na po sir, sila at nanggagalaiti na rin. Matagal yes, na po sila, hindi nakatikim ng sahod. Puro na lang cash advance. Paano ba natin resolvahin ito problema, sir? Sir Ariel? Sir, actually, sir, timing po yun, sir, kasi just now, yung client po namin already paid. Kasi nga, as of today, hindi kami nagbiyahe. So, okay, they already committed payment. Okay. So, anong ibig sabihin yan, sir, kung meron ng payment commitment para galing po sa inyong kliyente? Mamabayaran po sila? Ibig sabihin, sir, na yung araw na to, sir, makakatanggap sila. Oh, okay. Ano po yung matatanggap nila? Andito po sila, nakikinig ngayon sa inyo. Ano po matatanggap, sir? Sir, sir yung payroll po nila, sir, na nag-due po sa kanila. Okay. Narinig nyo, mga sir? May gusto kayong tanungin sa Mr. President niyo? Meron po. Sige, tanungin nyo. sir, kung gusto namin, kaya po kami pumunta dito kay Idol Rappi, kasi gusto po namin ma-release lahat ng mga pending na salary namin at yung mga benefits namin ay magkaroon po ng linaw. Mahulugan po kasi dinididakan po kami, tapos wala naman pong hulog yung mga SS Pag-ibig PhilHealth namin. Pangalawa pa ay yung ano pa namin concern yung ay advance na soba, yung mga cash advance na over kayo mag-deduct. Ang 11,000 na sinahod ko nung last payroll, ang natira na lang ay 2,000 dahil sa deduction na gusto namin sana makapagpadala pa sa pamilya namin, naubos na dahil sa deduct. Tapos okay, dili-dili yung pasahod. Sir, i-clear ko lang po sir yung concern ni Mr. Busito kasi nga po, yung mga deductions po, particularly po kay Mr. Busito, may mga damages kasi siyang involved sa mga property damage. Ano po yung mga property damage, sir? Sir, nakabangga po kasi siya ng isang kotse. So, amounting 200,000 plus po. So, basically po, 200,000? 100,000? Nakabangga po. Sandaling sara. Di ba sir, meron pong insurance ang inyo pong mga sasakyan? Bakit po natin i-charge sa tao yung pong pagkabangga na hindi naman niya kagustuhan? Kaya nga po may insurance tayo, di ba sir? Yes po sir. Actually, covered naman po yun. Oh. Kasi na po, nag-exit na doon sa property damage po na tawag nito, na covered ng insurance. Kasi Sir, ako sir, may sasakyan din ako. Yung driver ko sir, nakabangga din. Hindi ko po sinisingil yung driver ko kasi hindi naman kagustuhan yun. Kasi insurance naman po ang nagbabayad unless ko hindi po insured yung kotse na nabangga nitong si Mr. Salbusito. Di ba, sir? Okay. Kung meron man po siya dapat babayaran, siguro yung participation na hindi naman siguro abutin ng daan-daan libo. Yes po, sir. Sir, hindi ko pa na po sinarge sa kanya po. Hindi pa naman po yung na-charge sa kanya. Matagal nyo na po, sir, yung chinacharge sa akin, lalo na ng accounting at nandito po yung mga payslip na daladala ko at may mga deduction. Minsan nga po, halos ubusin na ng accounting. Minsan 400 sir, na lang ang pinapasahod sir, sa akin. Sige po. Again, sir, sige po. Pwede naman si Mr. Busito kausapin ako. Okay. So, actually, sir, ganito gagawin natin, sir, magkaroon na lang po ng kwentahan
Ang mas maganda po siguro sa Dole, sir, para magiging transparent po, makita ko kung tama ba yung mga naging deduction sa kanya o baka nagkakasobra-sobra na po yung mga deduction. Yes po. Pwede ho ba? Pwede po, pwede po. Kasi sir, maaring baka totoo yung sinasabi niya na sobra-sobra po yung deduct nyo sa kanyang sweldo. Pangit naman yes, ho, sir. Eh, nagugutom yes, na nga yung pamilya. Ibabawasan po natin pa ng maling deduction. Eh, hindi na nga po sila nakakuha ng tamang benepisyo. Binabawasan sila sa SSS. Hindi naman po nahulog. Kumbaga, sobra-sobra na po pang-aapi, sir. Yes po, sir. Sir, actually, sir, hindi ko naman, again, I'm a very, very, sir, kahit tanongin niyo ibang drivers, I'm very considerate naman sa kanila. Kaya, sir, kahit na hindi kami binabayaran ng kliyente namin, kahit, sir, kahit na ilang buwan kami hindi binabayaran, sir, kahit pa paano, nagsusupport kami sa kanila. So, okay. It came to a point lang talaga na, sir, bilay mo ilang buwan ka nag-ooperate, hindi ka binabayaran ng kliyente mo. Okay. Pero sinabi ko nga sa kanila na kung hindi natin kaya, kung sino lang yung pwedeng, kung kaya pa, well and good. But again, gusto ko rin naman, sir, tama, yung inyo pong programa, at sir, mapakita rin namin sa kliyente namin, tinan nyo, dahil sa gawa ng hindi kaya nakabit, nag-domino effect po yan. Okay, sir, klaruhin natin. Bukas po, kung ano nila yung sweldo nila? Tama? Sir, ngayon gabi po. Ah, ngayon? Ilang buwan sweldo yun, sir? Bale, ano sir, po, actually, isang... Sir, 1 month lang. Ang pending ko po sa kanila, isang buwan at kalahati. Oh, 1 month and a half. Opo, sir, tama po, isang buwan po at kalahati. Kasi yung last na pinasa ko, isang 20,000 mahigit at isang 7,000 mahigit ngayong inangarang linggo na to. Ang gusto po namin makuha lahat ng mga sasahori namin na pending, pati yung mga nakarampang buwan na hindi natatabunan na dahil hindi na ibibigay ng maayos ng accounting dahil CECA, 1,500. Okay. Kaya magkakaroon ng kwentahan na lang, Sir Ariel. Ano po? Yes po. Okay ba, yes, Mr. Po, Busito, Sir Salvador? Kwentahan na lang po siguro. Ang gagawin po natin yung kwentahan, doon po siguro sa Dole. Para makita kung tama ba yung mga deductions, especially yung sabi nyo na itinacharge kayo dun sa bangga na napakalaki, 100,000, binabayaran mo pa hanggang ngayon. Opo. Mayroon okay. po akong copies, Idol, okay, sa... Mas maganda ho yung... Wala na ho tayong time, baka maubusan tayo. Willing naman kay ikaw, Mr. Ansado, para... Ansado. Mr. Ariel, para makita ho... Yes po, sir. Sir, willing na willing po, sir. Open doors po tayo, sir. Alam naman po nila yan, sir. Open doors naman po ang presidente. Sige, sige. O ganun na lamang po, sasamahan po namin ito sila sa inyong kumpanya and then after that, sir, eh doon na lang po siguro sa Dole magkabayaran. Ano po? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige po. Sir Ariel, maraming salamat po sa time na binigay niyo sa amin. Maganda hapon po. Ma'am Hazel, salamat po sa time na binigay niyo sa amin. Yes, okay. Maganda hapon po. Okay, sir. So, Sir Salvador, sasamahan po namin kayo sa kanyang opisina at doon po sa kanyang opisina, magkakaroon po kayo ng kwentahan. Apo. At pagdating po sa bayaran, doon na lang po siguro sa Dole para maging transparent po lahat. Ibubuklat po yung mga libro nila kung tama ho ba yung mga deduction, kung tama po ba yung mga benepisyo. Kasi yung Dole po, ang pinakamagandang venue na kung saan kayo magkakabayaran. Yes, para neutral po yun. Huwag ho sa kanilang tanggapan. Apo. Kasi baka may makarinig pa kayo ng mga salita at kung ano na pang harassment. Sa Dole ho tayo. Okay? Yes, sir. Basta't ang importante, well, ang konting good news po lang to. Eh ngayong gabi, meron na kayo matatanggap na sweldo. Yung po yung pangako niya, makukuha na po namin siguro yung salary namin niya isa't kalahating buwan. Kasi yeah, yung isa't kalahating buwan ngayon po. Apo. Ngayon po niya makukuha. Pero apo, yung mga iba pang mga buwan na kulang nila, yan po yung pag-uusapan natin, kwentahan. Pat lalo na po yung mga deduction sa inyo na malalaki. Apo. Yan po kaya po sasamahan namin kayo. Apo. Diyan, okay? Yes, napa. Maraming salamat. Maraming po. Salamat po, Idol. Na po yung thank problema. You, Idol. Napakarami, mayroon pa po talaga, Idol. Sige marami pa. Sige po. Bukas po, sasamahan namin kayo. Sige po. Okay, thank you. Okay, napapalakpakan sila. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Mabuhay kayo, sir. Okay, thank you. Yeah. Oh, palakpakan. Yes, sir. Yes, sir. Sige. Okay. Abot pa isa, hindi na? Wala na. Oras, sige. So, batiin daw muna natin na happy birthday si Kuya Edwin Viray at mga gwardya. Naka-monitor ng ICT Security and Investigation Agency, Inc., dyan sa Clark International Airport at Clark Development Corporation. Ayan, magandang hapon. Magandang hapon. Sa mga gwardya dyan. Okay. Yun, ang dami nila, ano? Dami, 28 at 1.5 months na sweldo yung delay. Palagi natin sinasabi ito sa mga kumpanya, dapat meron kayong back-up capital. Huwag kayo magninegosyo na kung ano lang yung pera dyan sa kaha, enough lamang pang
bili ng mga toilet paper, bond paper, mm-mm, ink, hindi ho dapat yan. Backup capital meaning up to 3 months operational expenses, kung pwede nga up to 6 months. Oo, dapat. Para kung yung mga kliyente na talagang hindi medyo nakapagbayad, hirap, o, makapagbayad. Meron kayong pagkukunan. Oo. Diba? Ang nangyari kasi ibang mga, ano dyan ni employer, bubukas sila ng kumpanya, negosyo, walang backup capital. Wala. Mm-mm. Antay na lang nila at idarasal nila na sana yung kliyente nila magbabayad on time para may pambayad sila sa sweldo, mm-hmm, sa mga empleyado. Eh pag hindi nagbayad on time yung employer, patay kang bata. Magsasuffer yung mga empleyado. At ito naman, kayo naman mga employer din, January pa lang, nagtatabi na kayo dahan-dahan ng pera pambayad ng 13-month pay. Lapit na. December on na. Or before. Yes. Diba? December. Yung iba kasi sabihin, eh wala kasi kaming pera. Wala kasi binayang kliyente. Mali. Pag-ipunan yan. Pinaglalaanan talaga yan dapat ng employer. Meron kayong 12 months para pag-ipunan. Mm-mm. Diba? Pakunti-kunti, ilagay nyo sa banko para pagdating ng December o nabuo nyo na yun o bago December nabuo nyo, di salamat, sa kanyo pamimigay sa inyong mga empleyado. Mm-mm. Kasi nasa batas yan. Ang mga happy na empleyado, happy din sila sa production. Happy din sila sa produce. Diba? Quality naman ang mga ibibigay nilang serbisyo. Happy employee means quality output. Diba? Sad employees means bad output. Yun yun. Oo. Pwede pa kayong nakawan, di ba? Exactly. Oo, kaya... Kaya itong mga ibang empleyado, sabihin niya, nagnakaw yung empleyado ko yan, mm-hmm, balasubas yan. Unang-una, bakit siya nagnakaw? Eh kasi balasubas yung amo, kaya binabalasubas na empleyado yung si amo. Mm-hmm. Di ba? Eh kung pasasahura mo lang 150 kada araw yung inyong security guard, sabi niya nung amo, eh nagnakaw kasi yung SG na yun, eh talaga magnanakaw yun, eh 150 lang pinapasahod mo. Mm-hmm. Unang-una, ikaw na una, ninakawan mo siya, kaya tama lang, gagantihan kanya na pag nanakaw din. Nanakawin din yung mga gamit na binabantayan sa'yo. Mm. Kasi nga, ninanakawan mo siya ng tamang pasweldo. Imbis na 512, sinisweldo mo siya ng 150. So ngayon, nagnakaw siya, bibintang mo lang nakaw. Hindi, ikaw ang magnanakaw. Ikaw ang naunang nakawan siya, kaya ginagantiling niya yung ginagawa mo sa kanya. Di ba? Mm. Marami naman mga employer mga magnanakaw. Marami guilty dyan. Mga pot. Okay. Sige. Hindi kasi nakakainit ang ulo eh. Sila na ngayon ang api, ng mga manggagawa, sila pa yung may ganang magpa-blatter at magpakulong ng manggagawa dahil nagnakaw daw. Na yun pala, sila mismo ay nagnanakaw. Eh sabihin na natin, totoo nga, ninakawan kayo. O totoo nga, eh paano, hindi nyo pinapasweldo ng tama. Diba? Eh ginagaya lang kayo. Sabi ng empleyado, ninakawan mo ako, di nakawan din kita. Amen. Amen. Eh, okay, si Nanay Christy Fermin po, abangan nyo na. Si Nanay Susunod Christy! Susunod na ang ating pinakamamahal na Nanay Christy Fermin na kasama si Ronnie Carrasco at Wendell Alvarez. Ang pinaka-number one na nanay sa buong mundo. Walang iba. Walang iba. Nanay Christy Fermin. Okay, Rafi Tulfo po. Sigurado na uubong ang iyong tapang, panigurado na mawawala.